Tinikman mong tunay ang buhay ng masa Malayo pa sa malaya Kay tagal pa natin magsasama-sama Baga sa drama Ang kinabukasan gaganda ang kulay Kung sangayon tayo sa tunay Nakalagay Sang pinuno, ang sukli ng bayan, ma sunuring puso Kung sabay-sabay natin, mahalin ng tuntunin Makakamit na ng bansa, ang tunay na laya Tunay na laya Malaya Malaya ka ba? Alam nyo kung bakit? Kasi nagpabudol kayo eh Kailan pa ba natin Makikilala Kung sinong kaaway Sino sinong kasangga. Sama sa masasama, sino ang mag-aadya? Patago na tayong dinaya. Ang kalaban natin ay butas na batas pati mambabatas Lambat na may takas Ang mga marahas Anong? Kung nagdurusa ang mabubuting tao Ito ba nararapat lumaban isang pinuno ang sukli ng bayan masunuring puso kung sabay-sabay nating mahalin ng tuntunin makakamit na ng bansa ang tunay na layan no maya keita gal naati hiwa hiwala Malayo pasa malaya Kaitagal panati, pa natin sama Simula pa lamang drama Ang kinabukasan gaganda ang kulay Kung sangayon tayo sa tunay na kalayaan Pinaglalaban ng kalayaan May kabayaran Nararapat lumaban isang pinuhay ang sukli ng bayan ma sunuring puso Kung sabay-sabay nating mahalin ng tuntunin Makakamit na ng bansa ang tunay na lahat Malaya Malaya ka ba? Alam nyo kung bakit? Kasi nagpabudol kayo eh Kailan pa ba natin Makikilala Kung sinong kaaway sinong kasangga Sa masasama sino ang mag-aadya Patago na tayong dinaya Ang kalaban natin ay butas na batas pati mambabatas Lambat na may takas Ang mga marahas Anong? Kung nagdurusa ang mabubuting tao Ito ba ang tinatawa? nararapat lumaban isang pinuno ang sukli ng bayan masunuring puso kung sabay sabay nating mahalin ng tuntunin makakamit na ng bansa ang tunay na layan

malayo pasa malaya. Kaitagal tagal pa natin magsasama-sama. Simula pa lamang kumbaga sa drama. Ang kinabukasan, gaganda ang kulay Kung sangayon tayo sa tunay Nakalayaan, pinaglalaban ng kalayaan, may kabayaran Nararapat, lumaban, isang pinuno ang sukli ng bayan ma sunuring puso Kung sabay-sabay natin mahalin ng tuntunin Makakamit na ng bansa ang tunay na laya tunay malaya Malaya ka ba? Alam nyo kung bakit? Kasi nagpabudol kayo eh Kailan pa ba natin Makikilala Kung sinong kaaway sinong kasangga Sa masasama sino ang mag-aadya Patago na tayong dinaya Ang kalaban natin ay butas na pati mambabata. Para sa Diyos at sa Pilipinas na ating mahal, kailangan yung tayuan yung prinsipyo. Kailangan nandudong ka sa tama. Para ito sa mga tunay na lalaban para sa bayan. Pagkamali, panatan. Pero pagtama naman, palakpakan natin ng ang banateros, yes! Walang inuurungan Pagdama Pag tama Pag mali ay babanatan uh, uh, Yan ang banateros Boses uh, ng ordinaryo Pilipino banateros Ay walang makakaawan uh, uh, Yan ang banateros yes! Walang inuurungan Pagdama uh, uh, Pag tama Pag mali ay babanatan uh, uh, Yan ang banateros Boses uh, uh, ng ordinaryo Pilipino banateros Ay walang makakaawan

magandang araw. Siyempre lunis na, simula na naman ang trabaho. Pero huwag kayong magalala, simula lang naman. Bukas, wala na naman trabaho. Sa Winnie's Day, wala na naman trabaho. Tapos, pag kinulang ang uh, sweldo natin, anong gagawin natin? Hingi tayo ng ayuda. Only in the Philippines Ayuda Islam. ba? Binabati natin ang uh, Banateros uh, mula sa Luzon, Visayas, Mindanao. Lalong lalo, lalo na ho, marami ho tayong mga Banateros diyan sa Mindanao. At siyempre binabati rin natin ang Banateros worldwide. Napakarami natin mga kababayan sa iba't ibang dako ng Earth. Mula ho dyan sa Middle East sa Europa, sa America, sa Canada, sa UK, at siyempre sa Asia. Napakarami tayo ng kababayan sa Asia. This DJ Jerome. O diba? O siyempre nandiyan ang na mga walang iba kung hindi mga favorite nating taga Japan-Japan. Uy! Sagot sa kahirapan. Japan Japan Marami tayong kababayan diyan sa Taiwan oi Taiwan no at saka Hong Mga nasa Hong Kong diyan binabati natin Mga taga Timor Leste binabati rin natin Timor Leste. O oh, sabi naman ito, ba bakit ano to paki sabi naman kay boss, huwag masyadong negative sa pagtanggap sa pagtatanong ng followers mo. Ah, ayaw mo na. Baka sabi nga eh Baka wrong side of the bed, ika nga. Mga ano, wag na nating palakihin pa ang mga maliliit. nabaga bagay sa mundong ito. Ang importante ay yung mahalaga. Ano yung mahalaga? Walang iba kung hindi importante. Ang mahalaga po ay tayo ay magkakasama-sama. Yan ang importante sa lahat. Siyempre, binabati rin natin yung mga nabudol. itaas taas ang kamay ng mga nabudol dyan. Sige na, huwag na ako kayo mahiya. Meron no ba mga nabudol dyan? Itaas-taas natin ang ating mga kamay at paa. Be proud na minsan sa ating buhay tayo'y nagpakatanga. Sige na, sige na. It's okay, it's okay. Life is like that. Aba, hindi lang naman po kayo. Minsan ako din, nabubudol din ako. Actually, araw-araw po ako nabubudol. Ni Lazada, ni Siapi. Minsan, pati si Amazon nakikibudol. Kaya, uh, okay lang yan. Sama-sama tayo. បាយសេរីរំដិលបានបោះការងអង្គបានពីគុំបាក់ハウក្នុងពីសុំអប100កបឹងគុំបាក់ハウក្នុងពីសុំអប100កបឹងបាយសេរីរំដិលបានស្ណងមង្កាមៃអង្គបានពីគុំបាក់ハウក្នុងអាយ៉ាណាយ៉ាណាយ៉ាអាយ៉ាណាយ៉ាណាយ៉ា sige, taas-taas naman dyan yung mga hindi na budol. Sige nga, tingnan ko nga. Pakitaas yung mga hindi po na budol dyan. Pakitaas, pakitaas. Sige na, itaas na yung mga hindi na Yung naniwala kay Pangulong Duterte yung uh, tinitingnan ay ebidensya at hindi ang pangalan. Ito asang mga kamay. Ako, marami pa lang mga hindi nabudol dito. Marami pala dito ang nakinig kay Pangulong Duterte. Marami pala dito ang hindi mga bubutanti. Yung talagang tiningyan ng um, uh, record ng kanilang ibubuto. Marami pala dyan, hindi na budol. DJ uh, uh, diba, diba? Ayan, uuwi ka dito ng June? Pambira, huwag ka na umuwi dito ng June. Alam mo bang tag-ulan yan? Panaw na yan. Tapos gusto mo pang magmotor motor motor Tapos sasabihin mo na naman, ayaw mo. Labo mo naman, na Boss Randel. Ay nako, anyway, binabati po natin ang lahat po ng ating mga moderator. O yan, si J. na nabudol daw. Ay nako, okay lang yan. Huwag mo lang araw-arawin, ha? Marami pa naman sa mga moderator mo. Naku po, nang bubudol pa rin. O, oh, ingat kami balita ko. May mga mga moderator ka dyan na ginawang moderator kasi ikaw gawa ka ng gawa, ginajakitan mo ka agad, eh. Gawa ka ng gawa ng jacket. Sa mga moderator mo, minsan pala yung moderator mo daw, sabi ni Anharot. Alam mo naman si Anharot, sumbongerong ano, ano yan eh. Sabi ni Anharot, yung mga moderator mo daw, biglang nagbablak-blak lang ng basta-basta. Hindi, -basta. alam mo ha, walang biro. Jay Guevara, tingnan mo ha. Tingnan mo yung, uh, kasi nangyari sa akin yan eh. May mga moderator akong nagtago sa ano, hindi sila nagko-comment para hindi hindi ko malaman na moderator sila. Tapos ginagapang nila yung mga nagpapakulay. Oh, tapos ang gagawin nila, ibablock nila yung mga nagpapakulay sayo. Para hindi sila magpakulay, hindi ka suportahan. Ganoon ang uh, eksena. Siyempre, yung mga malalambot ang puso, yung mga, mga na-offend kagad, bakit kaya hindi ako makakoment? Oh, lilipat na yan, maghahanap ng iba. Minsan kasi ganyan naman ang buhay ng mga ano eh, mga subscriber minsan ni. Eh. Pag hindi nila narinig yung gusto nilang marinig, o di kaya naman eh sila po ay hindi napansin. Minsan nagagalit na lang kaagad-agad. At sasabihin, ayoko na sa Gusto ko na dong kay ganito, kay ganere. <laughs> Minsan din, meron naman dyan mga, mga followers, mga subscriber na umaasa. Masyadong assuming. Oh, di ba? Masyadong assuming. Nakesyo, akala nila sila lang ang uh, may karapatan ng, uh, uh, ng atensyon ng vlogger. Uh, Pag hindi nabigay yung atensyon na yan, wala magagalit na sa'yo kung ano-ano nang sasabihin sa'yo. Nova Star, maraming salamat. Welcome to Banateros. Pag hindi nabibigyan ng aruga na wawala. Hindi, oh. gayahin nyo yan si Anharot. At least yan si Anharot, kahit uh, uh, pinagmumura na namin, nandito pa rin. Oh. Kahit uh, binabastos na namin, nandito pa rin. Tama, Tama, mali. Mapong at least hindi siya ano ang tawag doon yung uh, onion skin amoy onion oo oh, oh, pero onion skin hindi kasi ma ma marami yung minsan sa ating mga subscriber yung mga uh, kulang sa pagmamahal sa bahay nila kulang sa pagmamahal ng jowa o kaya ng asawa tapos ibabaling nila sa vlogger Pag hindi sila napansin ng vlogger na yon, Abay magagalit Huwag po tayong ganun ha Kasi ka, hindi naman po po pwedeng uh, lahat po papansinin natin Lahat po babatiin natin E pambihira kung lahat po ibabatiin natin Walang mangyayari ho dito sa live natin kung hindi batian porsyon Yung steak daw. Anong steak yan? Diego Latigo. Alan B. O5. O yan. Salamat. O sabi ni, ano, ni J. Mark Lenizo. Kahit hindi mo ako i-shout out, support pa rin ako sa iyo. Ganyan na mga masarap uh, na subscriber. Diba po? kahit uh, hindi mabati, sumusuporta pa rin. Kasi ano mo, nasa isip, bayan, hindi yung sarili. Tama, mali. Yung iba kasi, hindi naman bayan talaga yung pinaglalaban. Yung sarili lang. Oh, uh, yung iba dyan, na uh, nag enjoy sa eclipse. Gusto nyo kantahan ko kayo ng uh, Total Eclipse of My Heart Oh, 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 oh. Total Eclipse of My Heart Grabing boses yan, no? Pwedeng, pwedeng ano, pang uh, car, okay? Ah, kwentuhan na tayo, ha? Simulan na natin, ha? Na magkayarian na. Pasok, pasok! Muna na naman yan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Banat Bay at eto na nga magkikwentuhan na naman tayo ng mga isyu sa ating lipunan. At tulad po ng ating sinasabing paulit-ulit dito, bawal po dito ang mga panatiko. Bawal po dito yung mga alam niyo na, yung mga tinitingnan lang ang kulay. Tayo po dito paulit-ulit natin yung sinasabi, ha. wag na humpa paulit-ulit. <laughs> Pagtama, tama, palakpakan. Pag banatan. Jufri Castillon, salamat po. Yan ang tema ng ating banateros. Ha? Sino ba ito mga banateros? Ito ho mga naniniwala sa movement na ating tinatayo. Ano ho itong movement na ito? Hindi ho ito party list. Huwag Etong mag-alala. Itong movement na ito ay sinisiyasat ang mga isyo sa lipunan. Hindi base ho sa chismis. Hindi ho base sa kwento-kwentuhan lang tayo po ay nagre-react sa mga tunay na nangyayari sa lipunan at yung mahalaga sa ating lalamunan at stomach, ika nga. Hindi ho yung mga issue na walang kakwenta-kwenta kasi patay tayo dyan pagka puro chismisan lang ang gagawin natin sa buhay natin. Why, bali, walang mangyayari ho. Kasi alam nyo ba, isa ho yan sa dahilan kung bakit ang Pilipinas patuloy na bumabagsak alam nyo kung bakit? Hmm? Dahil po sa mga chismoso chismosa sa kapitbahay bahay natin. Marami hon na uh, napapariwara ang buhay dahil sa chismis. Dahil uh, sa mga paulit-ulit na paninira ng kapwa kaliwat kanan, ha? eh hindi po tayo ganyan. Tayo po bumabase lamang sa katotohanan na may ebidensya. Ayos ba? Kaya bukas manood po kayo ng uh, Banateros 8 to 9pm meron po tayong uh, magagandang pag-uusapan patungkulo sa issue ni Kibuloy, ni Pastor Kibuloy alam nyo, alam mo hindi ko maintindihan bakit ang gobyerno ng Pilipinas ay umiikot kay Pastor Kibuloy lahat na lang ng issue ay kay Pastor Kibuloy Napakadami pang mahalagang bagay na dapat tayong uh, pagtuunan ng pansin pero oh, wala eh. Ang gobyerno natin, init na init ng puwit kay Pastor Kibuloy. Ang media, init na init ang puwit kay Pastor Kibuloy. So, Di ba ho? Mm. Maging, maging, oh, ito hong si abogadong, uh, si attorney Libayad. Alam mo, ayoko na sanang pansin to si Atone Libayan kasi wala na hong nanonood dyan. Bawas na bawas na. At saka busyng busy na huyan sa kanyang mga kaso. Paubos na ata pera niyan eh. Sa kakapiyansa niya sa mga kaso niya eh. Oh. Eh kaya lang, eh, nung napanood ko kay Boss Dada, masyado mo naman binaboy, Boss Dada. Masyado mong binaboy si si Atty. Libayan. Hindi ko kasi si Attorney Libayan, no. Ang lakas ng luo magsabing, bakit daw paulit-ulit yung tanong namin doon sa abogado na si Attorney Topacio? Ito, linawin lang natin. na Bakit po ba daw tayo uh, paulit-ulit ng tanong? Alam mo, minsan, sa buhay, lalong-lalo na ho para malaman mo ang katotohanan, Minsan, kailangan pa ulit-ulitin yung tanong. Oy, si Ralph po. Ralph Joseph Bihag, maraming maraming salamat po ah. Oy, next time muli ah. Dinner, o oh, yan, yan. Nakwento na rin ni Boss Dada yan, si Ralph ah. Mamaya, pasadahan din natin yan bago matapos. Ito kasing si Atty. Libayan. Ang problema, masyadong matindi ang inggit sa, ano, sa puso. Unang inggit yan, Walang iba kay, kung hindi kay Senator Tulpo. Kaya wala siyang nakitang maganda kay Senator Tulpo. Alam nyo, patuloy ko sinasabi sa inyo, ako, alam nyo naman, never ako naging Tulpo Natix. Although, minsan pinupuri ko si Tulpo kasi may ginagawa naman siyang maganda. May mga resulta namang maganda. Although, minsan meron din sablay. Pero yung para sabihin mong sablay lahat ang ginagawa ni Tulpo, obvious na obvious. Eh yung pala na pag alaman natin na itong si Atty. Libayan talunan sa kaso. Abogado pala siya nung uh, uh, nagkiklaim na asawa ni Sen. Tulpo, eh natalo sila. Kaya pala bitterness to the max itong si Atty. Libayan. O eh tayo, Ilang beses nating nila ityan si Attorney Libayan dahil nga ho ang hina ng utak ho niyan. Yung utak ho niyan, ewan ko kung paano naging abogado ito pero yung utak po niyan sobrang uh, parang napag-iwanan sa grade 5. Last row. Parang ganun nu utak ni Attorney Libayan. O oh, eh lagi ho nating sinusuplak yan dito. Kaya nung nakita niya na bakit daw paulit-ulit yung interview natin kay Atty. Topacio, yung mga questions, kasi nga, kailangan i-emphasize. May mga bagay na kailangan i-emphasize kaya inuulit-ulit. Okay? Eh mas, ito nga matindi. Sa kanya, nagagalit siyang paulit-ulit yung tanong namin, pero siya paulit-ulit naman yung sinasabi rin niya. Atotototo, atotototo, gumaganon-ganon. Ang lakas ng loob magsabi ng paulit-ulit pero siya nag-i-stutter. Kung manlalait ka rin naman, siguraduhin mo hindi yung kalait-lait sa'yo. At least kami, yung tanong buo, inuulit namin para ma-emphasize at siguraduhin hindi nagsisinungaling yung kausap. Minsan kasi, para malaman mo kung nagsisinungaling yung kausap, iulit-ulit mo. Alam nyo ba doon sa... eto kikwento ko lang sa inyo para sa kaalaman nyo ha. Alam nyo ba doon sa pag nag-test kayo sa LTAP? Alam nyo yung sa LTAP, yung pag-possess uh, ng uh, firearms. Meron nyo doon ano, yung neuro. Alam nyo doon sa neuro, paulit-ulit yung tanong. Minsan naiinis ka eh. insulto ka, bakit kaya paulit-ulit yung tanong? Kasi sinisigurado doon na talagang alam mo yung sagot. Sinisigurado nun na hindi mo lang natsambahan. Sinisigurado na iintindihan mo yung sinasabi mo at hindi ka lang nadulas. Ibig sabihin, in repeating yourself doon sa mga tanong na ganun, e eh para siguraduhin tama ang uh, intindi ng tao. Pangalawa, siguradong hindi ka nagsisinungaling

So bago ka man lait, laet, siguraduhin mong uh, hindi 'yun ang kahinaan mo. Alam mo siguro no wonder uh, yung mga kaso mo talo. Siguro yung judge napapakamot ng ulo, eh, sabi, "Bakit kaya ganito magsalita?" Oh, isa pa. Diba, Sinasabi mo aside from paulit-ulit ka magsalita, baka sabihin mo naman uh, ad hominem yang ganyang klasing bato sa iyo. Oh, sige. Aside from that, ano pa ang paulit-ulit sa iyo? Paulit-ulit ka doon sa issue mo nung uh, age of sexual consent. Talo ka na nga. Ipinagdidiin na mo pa rin tama ka paulit-ulit mong pinagdidiin na, na tama ka. Anong tawag mo doon? hindi makamove on pa ulit-ulit. Tatlo na nga eh, 3 ka nga eh. Tapos pa ulit-ulitin mo pa, na tama ka. Anong mas pangit yung paulit-ulit na magtanong para siguraduhin na hindi nagsisinungaling yung tinatanong namin? O yung paulit-ulit mong pinagpipilitang tama ka kahit mali ka na ilang beses na marami na nagsabing malika. ka. Eh kahit ngayon si Atty. Claire eh, napapanganga sa'yo eh. Kakampi mo na yun ha, amuyong mo na yun. Paulit-ulit ka pa rin. di ba? Kathleen Kikuchi, salamat po. Alam mo, ito lang ha, ganito lang kasimple yon. Okay na yung paulit-ulit ang tanong kesa naman paulit-ulit ang katangahan. Kasi kung inaaraw-araw mong pagiging tanga, paulit-ulit, araw-araw, tanga ka na lang palagi. Medyo pangit naman po yun. Hindi, okay. Eh, di ba kanina, tulad nung pintina tinanong ko yung mga kababayan natin ditong nabudol, o oh, ang nagtaas sila ng kamay, walang problema. Hindi natin kukundinahin niya kasi lahat naman po tayo nagkakamali. Pero yung araw-araw ka nagpapakatanga, ay pangit na ho yun. mo, ha? Niloko ka na ng jowa mo, ay hindi mo iniwan. Pinaulit-ulit mo pang lokohin. Hanggang pinatira na yung kabit sa bahay mo. Anong tawag doon? Araw-araw kang tanga. Hindi, maraming ganyan na mga kababaihan na nagpapakamartir. Yung iba nga dyan, mga jowa, binubugbog sila araw-araw. Oo, -araw. oh, meron na akong kilala dyan, vlogger. Nambubugbog ng jowa. Oo, oh, oh, tapos ang lakas ng hindi ito ha, ang lakas ng loob na sabihin niyang bagong Pilipinas, bagong uh, ano, basta bagong ganyan, masyadong supportive kay Marcos. Bagong Pilipinas, pero binubugbog naman yung as, yung jowa niya. 'Di ba? Paano ko nalaman? Eh nakita ko yung pasa eh ng jowa niya eh. Oh, wag niyo ng pangalanan ha, wag niyo nang pangalanan. Oo. Oh, oh. Eto, eto matindi. Palamunin na nga siya nung jowa niya, binubugbog niya pa. Pambihira yan, no? Tapos, eto matindi. Yung jowa niya, tanga naman din. Araw-araw na tinatanggap yung pambubugbog. Ayaw pang hiwalayan. Oh, eh ako hindi ako pabor sa ganun. Hindi ako pabor sa ganun. Kaya tinanggal ko na lang yung jowa niya. Oh. Sige, pag-usapan na natin itong uh, si BP Sara Duterte. Naku po, bakit? Anong agoy-agoy? Makaagoy naman kayo? Wag naman yun na... Wag yun ang banggitin yung pangalan niya. Jay Guibara. baka banggitin mo pa yan, ha? Hmm eto na nga pag-usapan natin na grabe uy, oy grabe talaga sa dito sabi ko grabe naman to oo enjoya nga niya eh. nagmamakaawang bumalik eh sabi ko hindi na sana hindi niya mapanood to Oh, ito, simulan na natin. Dito kay BP Sara Duterte, okay? Siya ho kanina ay ulit-ulit na namang tinanong. Ito na naman ang paulit-ulit. Paulit-ulit niyang tinanong si BP Sara Duterte tungkol sa iso ng China. O pakingge, pakingge. Nagpaliwanag si Vice President Sara Duterte kung bakit tikom siya sa issue ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang iyan si Marian Enriquez. No comments, I think comprehensive na yung uh, statement ni Congressman Paolo Duterte about uh, me and uh, the West uh, Philippines. Sea. Uh, I think that question can better be answered by uh, the Department of Foreign Affairs and the Secretary of the Department of National Defense. Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa gitna ng usapin ng patuloy na pangaharas ng China sa West Philippine Sea. Inulit niya ang sinabi noon ng kanyang kapatid na si Davao City Representative Paulo Duterte na? na, dapat ay idirekta sa kalihim ng Department of National Defense at Foreign Affairs ang issue sa West Philippine Sea. At Alam mo, buti nga mabait pa si BP Sara Duterte dito. Eh. Pero tablado ho yung media dito. Alam niyo kung bakit? Ito'y simpleng tanong eh. Na hindi naman ho siya dapat talagang sasagot. Ewan ko ba bakit itong mga vlogger na bayaran ni ng administrasyon na ito, e paulit-ulit pa rin, bakit di nagsasalita si VP Sara Duterte sa China? Parang mga tanga lang eh. E una-una, hindi naman po trabaho ng isang vice presidente ang dumaldal. Alam niyo ho ba yon? Pangalawa, Secretary of Education uh, Education si, Pang si Vice President Sara Duterte. Tapos gusto niyong pasagutin tungkol sa foreign relations? O di kaya sa sa issue ho na dapat ang sumasagot e eh, una yung militar eh actually ang dapat lang talaga sumasagot diyan, walang iba kung hindi ang pangulo. Kasi siya nga ho ang chief architect pagdating sa foreign policy. Yan po sensitive. Alam niyo ba kung bakit ang uh, uh, chief architect ng foreign policy ay walang iba kung hindi ang presidente? Kasi napaka-sensitive ho ng issue na yan. Dapat to talagang pinag-aaralan ng maigi ang issue pagdating ho sa relasyon sa ibang bansa. Kasi ho, tandaan ninyo, marami hong mga nangyayari sa ibang bansa na eto'y noong pang dekada-dekada na ho ang mga nakaraan. Ibig sabihin ho, hindi ho ito bagong mga pangyayari. Ito po ay ah uh, resulta ng mahabang panahon kung bakit nagkaganyan ibig sabihin no matinding pag-aaral ang dapat gawin dito kaya hindi ho pwedeng ang mga humihirit dito yung mga bidabida hindi ho pwedeng kung sino-sino nagsasalita dito yan ho dapat ang presidente lamang po ang talagang nagsasalita kaya nga nung panahon ni Pangulong Duterte 'di ba siya lang ho ang pwedeng magsalita ngayon marami na Nandiyan si Panel o nandiyan si Roque. <laughs> hindi ho, totoo, di ba? Yun ho, ang uh, katunayan niyan. Dapat to eh, ang presidente lang ho ang nagsasalita. Eh, eh hindi ko alam kung bakit pinagpipilitan nila. Isipin nyo ha, tanongin kayo. Halimbawa lang, sabihin kay VP Sara Duterte, Madam Vice President, anong masasabi ninyo tungkol dito sa, sa resort sa Buhol? Parang ganun yung tanong eh. Sandali, ako ba ang uh, sekretary ng uh, DENR? Bakit akong tatanungin mo? O di kaya ang tatanong kay BP Sara Duterte uh, Madam, anong masasabi mo at si Chavit Singson eh nahuling dumaan sa busway? Diba ba ho, dapat tanungin diyan yung MMDA o di kaya DOTR, o 'di ba? Kasi nasa ilalim niya ng LTO, 'yun ang dapat tanungin. E ano ko ano-ano tinatanong niyo kay Bipisara Sara Duterte? Mga hindot pala kayo eh. Hindi ho yun doon talagang ano eh, di ba? Alam mo, particular ro ang mga Duterte. Ayaw ng ganyan. Kita nyo, pansinin nyo si Basti, si Mayor Basti Duterte. Alam nyo, di ba, kabilin-bilinan sa amin, wag nating pag-uusapan ng national, ha? Kasi nga, siguro, winarningan na kami kasi mababara lang kami. Kasi ano naman ang pakialam ko sa national? Totoo. Totoo naman kasi anis sila na, sandali, hindi namin linya yan, eh. Hindi ho namin na, uh, hindi kami dapat tinatanong sa mga issue tungkol sa China. Ang issue lang, eh, yung sa lugar ko, yung ginagawa kong uh, pagpapatakbo sa Dabao. Gano'n na mga Duterte. Kung ano lang yung trabaho nila, yun lang dapat. Eh, etong mga media. Medyo ano eh. Todo-todo eh. O sabi nito isa, si Lakas Janet, todo black propaganda sa mga Duterte. Eh, eto ha, meron akong, ito sinabi ko na ito eh. Uulit-ulitin ko lang para sa kaalaman nyo. Ha? Di ba sinabi ko naman sa inyo, ang ng pera na siraan ng mga Duterte, particular si BP Sara Duterte. Ang ng pera. Actually, hindi lang po ako nagsabi niyan. Pero akong unang nagsabi niyan, ni-reveal ko sa inyo na may mga kukuning vlogger para siraan si BP Sara Duterte. Ako ho unang nagsabi niyan. <laughs> Pangalawa ho si Senator Amy, Pero si Senator Amy may halagang 400 million ba 'yun? Na para siraan si VP Sara Duterte. Paulit-ulit magagalit si libayan. At least hindi paulit-ulit yung words ko. At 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 Grabe 'yun. Di ba ho? Kaya ang tanong lagi natin dyan sa mga yan, lalo niya, tanong natin niya kay Cass Janet. Cass Janet. Magkano ang natanggap mo doon sa sinasabi ni Senator Iming 400 million? Tanong natin si Cass Janet. Magkano ang natanggap mo doon? Kasi at least, at least, umamin, di ba? At least umamin si Makagago. 'di ba? At least umamin si Makagago na siya talaga bayaran. O mas mas kahit pa paano kahit uh, a disgrace to the human race. Eh itong si Makagago, eh, kahit pa paano naging anis siya. 'Di ba? Ah. So itanong niyo diyan. Oh, live daw si Cash Janet ngayon. Tanong niyo, puntahan niyo muna siya. Tanong nyo, magkano daw? Di ba? Grabe ka naman, Randel Bunagan, 500. Sino nagsabi sa niyan? Grabe ka naman. Hindi ako naniniwala diyan. Itanong ko na ba? Si Jay, sige na Jay, tanong mo na. Tapos maglipatan na tayo doon. Parang maganda bigayan doon. Ito si Jay Gibara, frustrated to eh. Kasi walang bigayan dito eh. Mags with Mia Montero, salamat po ah. Oh, kasi one time nung ano. eto biru-biruan lang, ha. Ah. Baka maniwala kayo, ha. Ah. Di nag-dinner kami ni, ano, ni Jay Guevara, kasama si Boss Dada, tsaka si Coach Ol. Kinalabit ako ni Jay Guevara. Sabi niya, Boss, magkano ba bigayan dito? Sabi ko, well, Kapi lang ang bigayan dito. Ito, kapi. Magkapi tayo. Hindi. Joke lang po yung walang pong ganun, ah. Hindi, totoo. Siguro, na, kaya magugulat yung mga ano dito. Wala akong bigayang nagaganap dito. Dito, taghirap po dito. Kain-kain lang. Di ba? Eh, boss dada, baka nga ano, baka nga nag expect ng pamasahe eh, si Jay dun, eh. Eh, wala, eh. Mahirap, wala talaga eh. Kain lang tayo ng munggo, pwede na yun. Hanggang doon lang tayo eh. Oh, Kaya nga, eh, ito ah, ito. Bakit ko kinikwento ito? Alam nyo, ganito kasi ang nangyayari ngayon sa social media. Talaga ho, meron silang operasyon na siraan po si BP Sara Duterte. Kaya kahit ano na pong uh, issue, ibabato nila. Kahit nga ho ito eh. Sabi ko nga ako sa inyo, baka in the future, e eh, sisihin si VP Sara Duterte kung bakit nagtatago si Pastor Kibuloy. Sa katunayan, tinanong sa kanya yan eh. Ano masasabi sa pagtatago ni Pastor Kibuloy? Ang daming tinanong tungkol sa kanya dyan eh. Sabi ko, ano naman ang kinaugnayan ni VP Sara dyan? Eh yung ali, bising-bising kakatrabaho, di ba? Hindi kay VP Sara, nakalihim ng Department of Education. Kasunod yan ng panawagan ng ilang grupo na dapat magbigay ng pahayag ang bise kaugnay ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Natanong din ang bise sa pangungunan niya sa SWS Presidential Survey. Napakalayo pa kasi uh, ng 2028 para natin na uh, pag-usapan siya ngayon, ang ginagawa lang natin ngayon at kailangan natin gawin lahat ay uh, magtrabaho muna, uh, mag-contribute tayong lahat. Uh, sa... Ayan o, oh, isa pa niyan, di ba paulit-ulit pinupulitika si BP Sara Duterte nitong mga bayarang blogger, di ba? Tapos magagalit sila kay BP Sara Duterte pero tingnan mo ha, anong paulit-ulit na sinasabi ni BP Sara Duterte? ulit-ulit niya sinasabi tsaka na yung politika ang aga-aga naman ng 2028 dapat muna nation building tayo dapat muna suportahan muna ang administrasyon isipin nyo ha kahit anong paninira nitong mga tanso vlogger na ito hindi ho nagbitaw ng masama si VP Sara Duterte kay Pangulong Marcos yung iba nga inip na inip na eh 'Di ba? Yung iba naiinip na mga ilang mga supporter ng Duterte naiinip na. Na banata ni BP Sara Duterte si Marcos. Pero gayon pa man, hindi ho hindi ho lahat. lahat. Gayon pa man, hindi ho niya ginagawa 'yun. Kita niyo napaka-professional nitong ali na 'to. Napaka-professional ni Madam BP, 'di ba ho? Pero etong mga bayarang vlogger, metong mga tanso vlogger na ito, araw-araw talaga ang laman ng kanilang vlog, eh wala ho silang positive news about their president. Ang meron lagi negative news about Duterte, about Kibuloy, about VP Sara Duterte. Pansinin ninyo. Mas may, may mga nasasabi pa nga tayong magandang ginagawa ni Pangulong Marcos kesa sa kanila eh. Ano ba talaga ang trabaho ninyo? Ah, o nga pala. Hindi nyo nga pala amo si Marcos. Hindi, ako, naniniwala ako eh. Eto ah, naniniwala ako. E, hindi ho nang gagaling sa kampo ni, ni, Pangulong Marcos yung, yung mga bayarang vlogger. Hindi ako naniniwala. Kasi hindi nga man lang ni na nagsasabi ng mga good news ni, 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 ni Presidente eh. Nang gagaling ho sa iba. Walang iba ko hindi dyan kay Tamba. Oo, no, sa dingin ko ah <laughs> Hindi, ito honest to. This is an honest uh, opinion. Hindi eh, hindi na eh. A ako, I don't think ka I don't, from uh, my side, I don't think uh, magandang idea na kumuha pa si, si presidente ng vlogger uh, na para siraan si BP Sara Duterte. I don't think. Hindi niya gagawin yon Feeling ko lang ah Feeling ko, ang gagawa niyan, yung susunod na makakalaban. Kasi, alam mo, eto ha, this is just my own opinion. Knowing bo the president, nung mga, nakasi, na, kasi nakausap po do, dati, naka, doon sa mga, doon dati pa po na nakakausap po namin, si Bongbong Marcos, chillax lang yun eh. <laughs> chillax! <laughs> Hindi, eto ha, being honest, chillax lang yan. Hindi yan yung pa-attack mode, hindi. Siya ho yung tipo ng, okay. Although may, may negative yun. Pero at the same time, ano lang siya, para siyang, uh, okay. Ang kanya is to survive this presidency. Ang kanya ay yung may, may taguyod uli yung pangalan nila. At yung kanya, ah, baka malamang mawala yung mga kasong dapat niyang tanggalin. Yun lang sa kanya feeling ko ha, yun lang. Yun lang yung kanya eh. Yun lang yung concern niya. Mag-survive lang. Matapos lang ito. Yun lang. Kaya lang, merong mga amuyong. Yun ang problema, yung mga amuyong. Sa paligid. E, yun ang hindi natin alam. Ang isang alam kung talagang pinakaamuyong dyan, walang iba. Ito ha, Marami kasi nagsasabi, di ba malamang si Lisa Marcos yan? Ito, in my own opinion na, ito sarili kong opinion, sa pagbabasa ko, Lisa Marcos is just being a wife. Tama ba? Yung English. <laughs> Nagiging asawa lang siya. Na pag binabanatan yung asawa niya, nasasaktan siya. Pero yung galaw, ako feeling ko hindi decision, maybe nakaka-contribute siya or maybe siya minsan nagdi Pero ang talagang dumidiskarte dyan, ito kasi madagal ko nang alam to eh. Ang talagang dumidiskarte dyan, walang iba kung hindi si Speaker. Pagdating mo sa issue ng politika, etong mag-asawa hindi naman po yan da dati ha. Ewan ko ngayon, ewan ko ngayon. Pero dati, hindi naman sila yung tipong sa politika. Hindi sila ganun kaano eh. Ka chillax siya mag-asawa na ini. Eh. Pag nakasama niya, pag nakita niya, chillax lang 'yan. Relax lang niya mga 'yan. <laughs> ang lahat ng thinking kung paano dumiskarte etong si ano, si Romualdez. Siya na talaga ang political operator ever since ng mga Marcos noon. Eto ah, walang biro. Uh, kaya ko ito sa pagkakilala ko. Kasi tandaan ninyo, nagpupunta. Dati kami nagpupunta ng mga event nila. Kahit to pre uh, ng, ng kanyang ina, pinuntahan po namin yan. May mga picture po kami yan. Kaya yun yung pagkaalam ko eh. Ang talagang magaling pagdating sa politika, sa pamilya nila ha, si Senator Aimee at saka si Romualdez. Kaya nga sila nagbabanggaan eh. Kasi magkaiba sila ng desisyon. Hindi, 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 hindi nyo, hindi nyo, hindi ba napapansin? Magkaiba sila ng desisyon kaya sila nagbabanggaan. Etong mag-asawa, parang nakikinig lang. Siguro kaya nagagalit si ate kasi mas pinakikinggan si speaker kesa kay ate. Parang ganun eh. parang ganun ang kinalalabasan. Mas pinakikinggan si ano. Kaya nga sabi ko nga ako sa inyo, di ba ang challenge ko noon, Mr. President, Bongbong Marcos, ang challenge ko noon, tanggalin mo si Romualdez sa pagiging speaker at uh, wag huwag kang makinig dyan. Maaayos yung administrasyon mo. <laughs> Hindi, yun ang feeling ko. Kasi lahat ng bagay, pansinin nyo, lahat ng issue nang gagaling sa house. Issue ng SMNI, issue ng paninira kay BP Sara Duterte, galing lahat sa house issue ng pagbabago ng konstitusyon, issue galing sa House. Pansinin niyo yun. Ah, sabi ni Hase, according to Atty. Glenn, yung First Lady super strong, may six... Eh, sabi niya. Sabi niya, hindi ko alam. Disagree ako sa opinion mo. Eh, walang problema. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, again, ito yung dati. I do not know what happened now. Hindi wala naman ako sa, hindi ko naman na sila nakakausap. Dati ho, ang sinasabi ko ho, dati. Okay? Dati. Ah, oh. Ngayon, hindi ko na ho alam kung sino. O, oh, yun lang ang akin. Tuloy natin. Nation building. Si VP Sara ang pangunahing pandangal sa Youthpreneur event sa Rizal High School sa Pasig ngayong araw. Ito ang partnership ng Department of Education sa Go Negosyo para hasain ng mga kabataan bilang future entrepreneurs. Sa gitna ng napakainit na panahon at pagkakansela ng mga face-to-face -face classes sa mga paaralan, nilinaw niyang hindi na kailangan ng make-up classes. Hindi na dahil ang sinuspend lang naman natin ay yung in-person classes pero yung pag-aaral nila tumutuloy yon sa alternative uh, delivery modes sa uh, tulad ng online o modular. Ayan no, oh, sabi maganda 'yung sinabi nito eh. Uh, tama siya dito eh. Nabanggit 'yan ni BP Sara. Mismo. Iyon <laughs> 'yun. Alam ni Sara 'yung ako, eto nga sinasabi ko sa inyo eh, bala kayo kung gusto niyo makinig sa ibang vlogger o sa ibang politiko. Ako, nakikinig sa mga Duterte. Yun lang ang akin. Okay, so kung mas makinig kayo sa ibang vlogger, wala namang problema sa amin yon. Ako, pinakikinggan ko ano yung bitaw at galaw ng mga Duterte. Kung ano yung bitaw at galaw ng mga Duterte, mas pinaniniwalaan ko yon. Kasi sila ho talaga ang merong close contact sa mga to. Kasi magtataka ka eh. Magtataka ka. Bakit hanggang ngayon hindi bumibira si BP Sara Duterte? I hindi hu personalidad. Ito ha. Ah, para sa kaalaman ninyo. La alam mo na mga tagadabaw yan. Hindi hu personalidad na mga Duterte ay makipagplastikan. Alam mo ito ng mga tagadabaw. Hindi hu sila yung tipo ng uh, pag sila ho may nakitang masama. Pag sila ho may nakitang hindi maganda lalabas at lalabas sa bibig nila yon. Etong kaya nga tingnan mo si BP Sara Duterte. Hindi na ho nakapag uh, 'Di ba? Ilang beses binira si speaker. 'Yun ang ating ano, 'yun ang ating uh, pinakikinggan. More than anyone else, it's the Duterte. Diyan ho tayo eh. Yun tayo kay Pangulong Duterte. Ngayong matindi ang init, hindi rin daw pwedeng basta-basta ibalik sa dati ang school calendar sa susunod na pasukan. Napagkasunduan daw na sa school year 2026 to 2027 pa, ibabalik sa Marso ang pagtatapos ng klase. Hindi natin pwede i-compromise ang pahinga ng ating mga teachers and ng ating mga learners dahil hindi natin pwede i-dire-diretso ang uh, mga klase. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 4. Ayan ha. So, napakaganda. Alam mo, napakaganda nga ng ano eh. Nang uh, ginagawa nito ni BP Sara Duterte. Tama talaga siya sa lahat ng bitaw niya eh. Alam mo, Madam BP, ko ako sayo, tama yan gawin mo. Huwag mo na munang pansinin ng lahat ng mga bayarang uh, media, bayarang vlogger na bumibira sa inyo. Magtrabaho lang po kayo Kasi nakikita ng tao yun eh Be professional Do not hit anyone Basta magtrabaho lang kayo Iangat nyo yung antas ng edukasyon Lalong-lalo lalo na ho sa issue nito eh Problema nga yun to eh Yung issue ng uh, uh, Siyempre ang init-init Alam nyo As in Sabi sa akin Hindi ko kasi nasisilayan yun <laughs> Minsan, minsan lang Sobra daw talagang init kaya dapat 'yung ano eh, i- uh, i-educate ang mga Pilipino pagdatingo sa sa webinar, sa Zoom, sa lahat dapat matuto na tayo maging ano eh, magkaroon ng uh, lalo na pag ito uh, ha, etong nararamdaman natin, pwede pa tayong pumunta sa eskwelahan kahit sobrang init. 'Di ba? Pwede pa kahit paano. Pero darating ang panahon, hindi na talaga tayo pu pumunta diyan sa eskwelahan pagbumagyo na Kasi itong init na ito ay eh masamaho ito Pagkapag-aralan niyo sa ano sa sa mga dokumentary ng climate change etong init na ito ay eh, merong paghahandang matinding mga bagyong darating At yung climate change na yan, ibig sabihin po niyan talagang matindi na pagbaha ang magaganap ay eh pagbumaha na Abay napakahirap naman nung palanguyin ng mga bata kaya dapat paghandaan talaga ito ng DepEd. DepEd, huwag ho tayong reaksyonary. Ah. Dapat ano tayo. Ngayon pa lang, pinaghahandaan na ho natin papaano ba pag nagkabagyo na. Kailangan yung learning ng mga Pilipino, lalong-lalo na, di ba? Online tayo. Alam naman natin, pag online, minsan yung, yung, yung uh, tawag dito, yung ano na, yung magulang na ang sumasagot sa mga tanong. <laughs> Eh, nabobobo tuloy. Yung mga kabataan ngayon. Andami na pa naman bobong kabataan ngayon. Di ba marami tayo napapanood dyan? Mas kabisado pa nila ang uh, SB-19. Kesa sa... kung uh, pa... oh, dami magagalit sa inyong banat ba yun? Mga praning sa si SB-19. Totoo. Maraming ano, maraming mas ano, mas... Uh, may alam pa sa mga ginagawa ng SB19 kesa sa sa edukasyon nila, di ba? Buti nga eh. Buti nga eh. Hindi ngayon nag-aaral si Libayan. Kasi kung ngayon pa nag-aaral yan, mas lalong ba bangkorote utak niyan. Di ba? Buti na lang! Buti na lang. Tama kayo dyan. Maganda yan. Pinaalala ninyo. Buti na lang kakaiba si Yorme, di ba? Iba talaga si Yorme. Alam mo, eto ha, papakita ko lang to kaya lang eh, hindi natin ipe-play yung music kasi eto namang uh, si Sahad naman gumamit na naman ng Hoy uh, Oy Sahad, next time naman, wag kang gagamit ng ano, hindi tuloy namin ma-share eh. Wag kang gagamit ng uh, music na may copyright. Uh, eto sandali ah. Lapit natin. Wait lang, mute natin. Mi yan, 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 yan. Minit lang natin, ha? Ito, pakita natin, ha? Ang ganda, ho. Inauguration ng Dr. Alejandro Albert Elementary School. Sampung story. Daming story yan, yan ha? 10 story ng eskwelahan na yan. Oh, tingnan nga natin kung gaano ba kaganda yan. O, oh, alupit naman yan. Parang mga eskwelahan sa sa United Kingdom. Mm, di ba? O, oh, pakikunwari na lang may tugtog. sounds ba? Wala naman ah. Ah. Pangtatlo na 'yan, boss. Oo nga, ito na pinaka latest muna. Kita mo naman ang ganda niya, no? Mantakin mo, kita mo. Ayan ang ayan ang ano. Oh, o, kaya ah. ha? Etong halimbawa ng isang lunsod na maayos ang mayor. Di ba? Tingnan mo yung paligid. Kita. Kita nyo. O. Oh. Diyan makikita mong prioridad. Anong prioridad? Eskwelahan. Eh kita mo yung nandun. Yung nandun. Malamang sa Makati yun. <laughs> ang prioridad, kumita ang uh, kanilang uh, lunsod. Kaya maraming mga office, maraming kondo. Ito ang prioridad, is di ba? Is Oh. Di ba? Oh, tuloy natin. Oh. Hmm. Kita mo naman, no? Oh. O oh, may science laboratory, diyan kami noon. May ganyan din kami sa paaralan namin. Jan lagi nagkakasunog. Science laboratory na 'yan dahil jan 'yung mga exp experiment. Oh, tuloy. Grabe, oh, ganda naman, oh. At oh. ay grabe, anong tawag mo doon sa aircon na 'yan mas maganda pa sa aircon ko? Yung aircon ko kinakalampag mo para mawala ang ingay. Ito aircon nila split type. Oh. Grabing library niyan ang sarap matulog dyan. Di ba? Grabe naman yan. Kasi sa, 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 sa lamig, sig ang liit lang nung kwarto pero dalawang aircon. Diba kahit, alam mo, ito yung mga bagay na mas gugustuin pa nung estudyante na wala sila sa bahay at nasa eskwelahan sila. Di ba? Sabi ni Esme parang, Ateneya. Kailangan ganun ng pagpronounce ng Ateneya. Kailangan medyo ano eh. Islang. Parang atsineya. Ang lupit talaga oh. Oh. Ang lupit oh. Ay. Ah, oh. oh. May CCTV. Ano to? Kondo ba ito? Diyan mo malalaman kung may natutulog. Kita nyo? Dyan, kasi alam mo nung high school ako. Umuupo lang ako sa kaduluduluhan at doon ako natutulog. Eto oh. Grabe naman yan oh. Oh, lupit, di ba? Oh. Kita mo naman, no? Oh. oh. Ang lup... Meron pang ano, oh. Ang ganda naman ni Re. Oh. Oh, ayan na. Tuwan-tuwa. Naliho, ah. Public school ho ito. Public school ho ito. Isipin nyo. O, oh, di ba? Oo, public school ho ito. In other words, liber. Libre ho dito. Mantakin mo naman, no? Oh. Di ba? O. Oh, kaganda. O, oh, tuwan-tuwa tuloy yung mga ano. Yan ang, yan ang ganyan dapat ang mga public official natin. Di ba? trabaho inuuna, hindi politika, hindi paninira kay BP Sara Duterte. Oh. Kita nyo, yan yung ano nila, school ground nila eh. ba diba, pag recess, pwedeng magrambulan dyan. Yan yun eh. At saka ano ha, masyado yung greenery ha. Oh, kita nyo. Iba talaga si Yormi. Oh. Yung ano, hindi yung kahoy na may... Uh, kasi yung ano, yung yung dati namin sa Clark... Basta, nung high school ko, yung upuan namin, ang sarap lagyan ng kulangot nun eh, dahil sa lumang-luma na. Sarap pahiran ng kulangot nun sa ilalim ng upuan eh. Yung mga sumisimple. Dito, ang pahiran ng kulangot to eh. 'Di ba? <laughs> oh, ito ba? Oh, ayun no, oh. may basketbulan pa oh. Oh. Auditorium mo. Oh. Grabe oo. Oh, Nako po, kaganda ni Ray. Hindi lang oh ito, una, ito pangatlo na. Pangatlo na nga ba? At nagawa ito within three years. Lahat po oh, ito na simulan ng uh, within the year. Ito ha, take note. Take note, ha? As in take note. Paulit-ulit 'yan. Take note. Nangyari ho ito mga to during pandemic. Eh, paano pa kaya kung hindi pandemic 'yan? Alam mo kaya nga sabi ko sa si inyo ito si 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 Yorme. Si Yorme Isko Moreno. eto talaga ang parang Duterte. Kasi si Pangulong Duterte, pandemic din, marami rin na itapos eto, during pandemic din, pero nagawa. Di ba? E yung iba, ano dahilan? <laughs> hindi na nga pandemic, hindi pa natapos. Sinimulan lang, nilagay lang yung ano doon, yung budget. Tapos binulsa na ng mga animal na mga mayor, mga congressman. Di ba? Oh. Ayan, oh. Di ba? Lupit, Oh. oh, ayan. Ang Antayin natin kasi magsasalita dito si si Yorme. Pakinggan natin yung uh, salita ni Yorme dito. Ito, ito, ito. Oh. Pogi pa rin ni Yorme. Hawig pa rin kami, no? Wala pala talaga kami pinagkaiba nito. Iwan ko ba bakit ganito to? Pagkapatid ata kami ni Yorme. Sino ba ito nagsasalenta na ito? Honey, lakuna pangan. Wala po silang pinalampas na pagkakataon. Ipinakita po nila na... Outdoor football field. May football field? Ten elevators. May elevation? Gra ako, tapos na ako sa private school. Hindi ko naranasan yung elevation na yan. Laging limang palapag. Ang inaakyat ko araw-araw yun. Alam mo yung ano nga namin eh. Yung science teacher nga namin sa chemistry. Favorite teacher namin yun eh. O alam nyo yan, yung mga taga-claret. Bakit to? Oh? Uh, matatapos na yung 30 minutes. Hindi pa po siya nakakapasok ng classroom. Kasi medyo may katandaan na ito, matanda na, pero magaling ho ito. Kaya lang, isipin mo, limang palapag yung aakitin niyo. Dahan-dahan Naawa ako talagang kasi lola na eh. Limang palapag yun, no? Kaya 30 minutes na yung eh naubos. 30 minutes na lang yung ano niya. Oh, tapos, tama kayo. Kaya may dahilan kami noon na pag na-late. Ma'am, traffic ko sa ano eh sa hagdan. Di ba? N5 access gates at kanina bumubulong si Mayora Hani. Mm. Baka may swimming pool pang extension. Naku naman! Ano ba yan? May swimming pool pa talaga? Wow! Lupit nyo talaga. At tennis court. May tennis court pa? Eh huwag nyo naman ganyan na maungkya doon yung ginagalingan. Nagbumukang tanga yung ibang lungsod. Lalong-lalo na yung pinakamayamang lungsod na yung parking space nila, e milyones, yung CR nila na milyones din, Ayan, natanggal yung mayor, naku, mapapahayaya mga yan. to our principal, to the DepEd family, especially DCS, na aming kasama na nagplano ni Mayor Ahani, mga department head, mga kunsihal na kasagsaga ng pandemya. sinesession ko sila ng alauna ng madaling araw. Grabe! para maipasa ang mga appropriation ordinances with regard to continuous development of the city while we're facing the dreadful disease called coronavirus. Because we must continue to build and create for our people. Hindi tayo pinigilan o nagpapigil habang kinakarap natin ng pandemya yung ating mga kusihan. Maga, gabi, tanghali, hindi ko rin sila pinagbakasyon. Kasama ko sila sa City Hall, kasama ko ang ating minamahal na Mayor Ahani Lakuna. Palakpa ka, ka naman. Ayan, ayan. Nakikita nyo yon, yung nakablue na yon, Yung sumisilip-silip na yon walang iba kung hindi si Sahad Andal. <laughs> Ikaw talaga, ha? sinabi mo siguro dun sa videographer mo. Isama ako sa video, ha? Sinabi ni Principal ang mga LGU team. Andiyan ang ating kusihal, kusihal JTB. Hmm. Kusihal uh, DJ Bagaching. Nako. Kunsihal Philip Lacuna. Nak At siyempre, pwede ba akong tumakbong kunsihal dyan? Yor, me? May? Saga Maynila ako eh. Diyan ako nakatira sa ano eh. Takbo akong kunsihal dyan, mayor. Tanggapin niyo ba ako? Hindi kasi alam mo, masarap maging kunsihal dito. Kasi alam mo yung itong uh, Maynila. Grabe ho yung mga konsyal dyan, puro mga, mga bata ni Yorme. At talaga nga naman pag sila nagtrabaho dyan, talagang trabaho. Talaga hong kayod. Kayod kalabaw. Sila diba sinasabi niya nga during pandemic nagtatrabaho. Kaya nga naman ang daming nagawa eh. Eh kasi nung pandemic, ang dami dyan, natutulog lang eh. Ang <laughs> mga konsihal. Ang aming mga kasapi sa engineering, design, every department na nag-isip ng paraan kung paano maisasakatuparan yung aking munting pangarap. Pangarap sa bawat batang Maynila. Alam nyo, mapalad po ang mga anak ko. Maswerte po sila. Sila po nakapag-aral sa pribadong paralan na naming mag-asawa. Nakatikim sila ng magagandang pasilidad. Ngunit ako, nakatulad ng mga anak, mm. apo mm. ninyo o mag-aaral ninyo, mm. ay proud to say that I'm a, product, I'm a product of public education system. Rosauro Almario Elementary School. Ganda nung ano nila. <laughs> Hindi, nainggit ako kasi naalala ko lang yung sa amin nun eh. Yung auditorium namin na sobrang dilim. etong eh, ganda oh. Kaya ninais namin ni Mayor Hani Lakuna na kung ano ang natikman ng anak namin siya namang matikman ng mga anak ninyo na mga batang Maynila. Iyon. Yeah, Sapagkat kung nagagawa ng mga pribadong paaralan ang maayos na pasilidad, mas kayang gawin Tama. ng pamahalaan. Oo At nga naman. Na maa. na may kakayanang pananalapi ang gobyerno para magbigay ng maayos na pasilidad para sa ating mag-aaral. Sundan ko yan. Alam mo kung bakit mas may kakayanan ang, ang uh, gobyerno na maglagay ng eskwelahan? Kasi ho, ang mga privado, ang iniisip niyan, pagtatayo ng magandang eskwelahan, ang iniisip niyan, papaano namin mababawi yung investment namin. Di ba ho? Yun ang nasa isip ng mga negosyante. Hindi pa pwedeng basta maganda lang. Kailangan mababawi din namin. Pag gobyerno, wala sa isip yun na mababawi nila. Unless magnanakaw yung congressman o di kaya yung mayor, na, sandali, sa muna sa amin dyan. Bago natin ituloy yung proyekto na yan, magkano yung sa amin? Magkano na ba isang pako ngayon? Isang daan? Isang pako, isang daan, ganun. Tapos yung uh, 95 ang amin. Pero kung talagang ang isang gobyerno ay tapat, kung talagang matuwid ang isang gobyerno, daming pera. Kasi wala siyang iisipin na balik. Hindi niya iisipin na pag ginastos ko ba ito, babalik ba sa amin to Hindi ganun. Kasi yung pera na yon bigay mo lang sa tao. Ibigay mo lang, ipagandahin mo lang. Kaya nga dito ka magtataka eh. Kung kaya ng nila itong gawin, bakit sa iba hindi? Minsan mas mayaman pa yung iba. Di ba ho? Buti na lang itong Maynila at tulad din ng tagig, eh nakakaya magpagawa ng ganyang kagagandang eskwelahan. Eh yung iba, <laughs> nangyari. So to the teachers, I'm excited. Binibigay kasi sa kabit. Grabe naman, Diego Lati, gumakabit ka. For you. <laughs> Hindi na huhulas ang mga makeup ninyo. Nako po! Yun ang maganda dyan. Makeup. Hindi <laughs> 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 matutunan ang makeup ko daw dyan. Lahat ng Natasha at abon na ginagamit ninyo sa inyong mukha. Nak, gusto ko niyan. Pagdating ng hapon, gulagulanit na ang inyong mga itsura. Sa init, lalo na. Oh, makakailan lamang, no? Napabalita, i ipinaplano. Hindi ko pa wala kung matutulog. Nang ating pamahalaan ang pagsasaayos ng pasok ng eskwela, dala ng patuloy na pag-init ng panahon. Kaya may bagong problema si Mayor Hani ngayon. Nako, ano yan? May problema Kaya siya? mga nanay, katay, oh. at mm. lolo't lola, mm. ay mangihingi na ng jacket sa kanya. Nako po, grabe. Habang ang problema ng iba, eh yung uh, kurikong nila, sa mga kachichas nila mula sa pawis sa kanilang paa na hindi, hindi tumitigil, eh dito ang problema, eh yung jacket. Bakit? Malamig kasi. Naku po, pasma doon ang anong abuti ng mga estudyante dito. Mantakin mo. Galing sa labas, sobrang init. Pagpasok mo, ma matutuyo ang ka kanang pawis. Kaya kailangan dito ng jacket. Dahil dito sa Albert, matiwasay at presko ang pagpasok Nakupo. ng mga mag-aaral na batang Maynila. Yun. And let me take this opportunity to thank all the barangay officials And I think this is the first time, at least I, I take this opportunity to thank each and every one of you that during the challenging times of our people, kasama namin kayo ni Mayor Hani na sa ating mga komunidad. Mahatid ang pagkain buwan-buwan sa bawat bahay ng inyong mga nasasakupang barangay. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Akala ko tapos na. <laughs> Kaya po sa mga alumni na gusto yatang uh, bumalik ulit sa Albert. But I'm happy for you sa alumni natin dahil yung mga punong inyong ala-ala ay nananatili sa quadrangle. Hindi uh, tinanggal? Ayos ah. Because uh, when it was designed, By architect Dennis and architect Balmoris, no? Eh talagang iniwasan na hanggat maaari ito man lang mga punong, ito yung saks. Dito mo ma ma malalaman eh, no? Na hands-on si Yormi dito eh. Bakit kanya? Matanda na ito si Yormi ha? Actually, magkaedad kami nito eh. Hindi, mas matanda pa nga ata sa akin eh. Pero yung memory niya, bakit kabisado niya kung sino yung mga architect? Kasi kung ako yan, nakalimutan ko na yan eh. Kasi hands-on siya eh. Kung ibang mga politiko yan, hindi nga nila alam kung sino gumawa eh. Kasi basta, gagawin nyo lang. Bahala na kung anong mangyari dyan. Bakit niya alam dito? Eh kasi nga ho, walang iba ho dahil siya mismo binabantayan niya yan eh. Actually, inimbitahan niya nga ako dito eh. Nakalimutan ko lang, Yorbe. <laughs> Pasensya na. <laughs> alam mo naman, da nang katandaan ko na kalimutan ko bin, binigyan niya sa akin tong address ito itong eh, uh, opening opening nitong araw na to. Eh kaya lang sabi nila wag daw lumabas ng April 8. De, joke lang po 'yun ah. Eh, yung ano eh na nakalimutan ko po, nawala sa isip ko. Anyway, dito makikita mo talagang yung details alam niya. Talagang hands-on siya dito, 'di ba? Hindi ka katulad ng ibang mga mayor na wala, basta lang makagawa. Oh. See? ng kasaysayan ng mga mag-aaral at produkto ng Albert ay manatiling bahagi ng ating gusali. So ngayon, masaya ba kayo? Umayo kayo at sabihin ninyo sa inyong mga anak, inyong mga apo, inyong mga kabarangay na naging sulit naman ang sakripisyo na ginawa ng ating guro, ng ating principal, ng administrative offices, at ng mga mag-aaral sa ilang taon din na sila ay kung saan saan nakakapag-aaral. Ngunit, sabi nga, good things come to those who wait. Yaon, ganda nun. Laging may awa ang Diyos. At, nais nice kong kunin ang pagkakataon na ito upang pasalamatan, pasalamatan ang ating uh, minamahal na alkalde, Mayor Hani Lacuna and Vice Mayor Yul Cerbo at mga opisyal ng lungsod na ipinagpatuloy ang pagkakatatag nitong mga gusaling o pasilidad na sa tingin ko naman ay kapakipakinaba. Now, today, you are part of history. If I'm not mistaken, this will be the largest school, public school in the country. Yo no, ang uh, and katulad ng nasabi ng inyong principal, handa na sa 21st century ang Albert Elementary School. Yo. Oh. Sabi nitong isa oh. Yan ang uh, bago na ho ang pangalan ng eskwelahan na yan. Eskwelahang pinakamasaya. kayo naman. Wag na kayo doon. Si Jiggy Barra nga nabubuon na doon eh. Handa in such a way that we, Honey and I, and the team, thought of preparing our population growth to demand of space. And I think today we have achieved the growth of the future growth in terms of population and A viable, comfortable, and universally accepted teacher and student ratio. Kaya magiging maaliwalas palalo ang pag-aaral ng ating mga anak. Kanina, tingin ko, sa sobrang init sa bahay, malamang yung bata alas 5 pa lang ng umaga, nasa Albert na. At masaya ako kung mapapasin sa entrada, it was designed that way, all the schools that we built, Almario, Manila Science, and Albert, and of course, the incoming Magsaysay, may kambiada. sabihin, ang mga bata, pag tag-ulan, hindi na tatambay sa bangketa. Nasa loob ng paralan, may masisilungang maigi at may susundo sa kanyang magulang. Ganda. Ito pwedeng chikot, pwedeng motor, pwedeng sidecar, lahat pwedeng sunduin sa loob ng entrada ng eskwela, hindi na sa kalsada. Yon. Mas ligtas. Walang rugby boys, di ba? Mas maayos, mas epesyente. Yan ang tingin namin na alay namin sa mga susunod na leader ng ating bansa. Nagawa sa Maynila, kaya Yun. sa buong Tama. bansa. Sana! And we share this to our DepEd family. Yon. We've seen it. Some of our students tasted it, using it, and I hope this will be the next standard in creating public school buildings in the entire country. So muli sa inyong lahat, sa mga Parents Teacher Association, Barangay... Miles Wood, Banat ba, you better get ready to run po... Huwag na. Madam, wala po akong pera. Ha? Pagpasensyaan nyo na po, ako ho eh, ay isang pobreng vlogger uh, lang na mahilig kumain. Officials, mga guro, pamunuan, mga opisyal, alumni, at ang ating kapulisyan na pinamumunuan ni General Tom Ibay. Yan ah. Naalay po namin sa inyo to. Alagaan po ninyo. Pagmalasakitan po ninyo. Sabi nga namin sa kanto, sabi nga namin sa Gedli, hindi araw-araw Pasko. So, we have a blessing. Dumating. Alagaan natin. Tangkilikin natin pagmalasakitan natin. At higit sa lahat, ipagpasalamat natin sa Diyos na bigyan ng lakas ng loob ang ating mayorahan ni Lakuna at kakayanan ng siyudad na patuloy na may sakatuparan to sa lahat ng mga pasilidad pangkalusugan, pabahay, Grabe. eskwela, Dato. na patuloy na dumami sa lungsod ng Maynila. May awa ang Diyos. Yon. Para sa si Diyos. Maraming maraming salamat. Ano Nakalimutan ko na naman. Para sa si Diyos at bayang Pilipinas naming... Ano ba yun? Para sa si Diyos at Pilipinas naming mahal. God first. Yon. Sa inyo, mga batang Isang batang basurero... Isang batang sidecar boy. Yan. Sa murang edad. Binigyan ninyo ko ng pagkakataong makapaglingkod sa inyo bilang alkalde. Sana hindi ko kayo na ipahiya. Yan, hindi naman. Maraming maraming salamat sa Sobra. pagkakataon ninyo. Sabay-sabay na din sabihin, where Manila goes, the country follows. Manila! God first. Yeah. Maraming maraming salamat. Ayun, na yun Palakpakan. Alam mo, ito lang ha. Gusto ko lang sabihin ho no, sa mga kababayan natin. Hindi ho kakandidato si ano si Isko. Sinabi na ho niya yan, paulit-ulit. Sinabi na niya na siya ho'y retired na. Ang pogi-pogi niya na doon sa bago niyang... Uh, ano ba yun? Bago niyang uh, series, TV series. Di ba ho? Pero bakit natin ito piniplay? Ito ho eh, hindi dahil sa... Uh, dahil sa kakandidato siya o hindi. Kaya lang kasi, yung salitang posible, di ba? Yung posible na... Yung during the campaign eh, ginagamit nating song na posible. Posible ho talaga. Pag hindi ho kurap ang gobyerno, posible u talagang maayos ang magagawa. Magaganda, di kalidad ang mga serbisyo sa taong bayan. Pero pag ang isang gobyerno o isang lungsod na mayor o congressman, kung bakit ganyang kapapangit ang mga public school nyo, kung bakit pangit ang mga public hospital ninyo, ay magalit po kayo dapat sa mga namumuno sa lungsod ninyo. Tandaan niyo ho yan. Kasi ho, ibig lamang sabihin niya, nagnanakaw ho yan, mga animal na yan. Ganun lang ho kasimple. Hindi ko na ho kailangan pangalanan. Tingnan niyo na lamang po yung public school niyo. Tingnan niyo na lamang po yung public hospital niyo kung pangit. Murahin niyo na yung mayor niyo. Sabihin niyo asa na yung pera ng taong bayan. O, oh, di ba? Ganun lang kasimple ho yun. Kasi kaya dito eh. Ibig sabihin, kaya pala may pera pala ang lungsod eh. Eh, mas lalo na yung iba, mas matindi pa ang hindi porket probinsya, hindi porket ano ha. Ah. Kayang maganda eh. Di ba o? Oh? Eh, yung pala eh. Bakit, bakit, ah uh, bakit po natin na uh, ipagkakait sa taong bayan yung ganyang klasing serbisyo. Di ba o? Oh? Eto pa. Isa pa akong napakagandang titingnan natin dito. Alam niyo tuwing nakikita ko si Yorme, hindi lang ho siya nanghihinayang ako para sa bayan. Lagi ko naaalala si Lee Kuan Yew. Alam mo, panoorin niyo sa Netflix yung istorya ni Lee Kuan Yew. Ganun na ganun si Yorme. Kaya umasenso ang Singapore, alam naman po natin dahil kay Lee Kuan Yew. Alam niyo ba na ang bata-bata pa ng ng uh, ng ano po ng uh, Singapore kaysa compare sa atin, pero bakit ganoon sila ka -asenso? Dahil po sa klase ng pananaw ni Lee Kuan Yew para sa Singapore. Ganun na ganun na si Yormi mag-isip. Batang saya nga, eh, mapapakinabangan natin to eh. Nang pangmanghabang buhay. Alam nyo, dito nga ako nagtataka kay. Alam ko yung nararamdaman ni Yormi kung bakit sabi niya tama na ang politika. Malambiro, alam niyo kung bakit? Eto ha, makinig kayo mabuti. Yung pakiramdam na nagsisilbi ka, nagpakahirap ka, nagsakripisyo ka, napaganda mo isang lugar, ngayon gusto mong gawin yan sa buong bansa. Kumandidato dato ka, gusto mo magsakripisyo, ma ma mauubos ang oras mo, Tatanda ka ng maaga, gusto mo ibigay para matulungan ang bayan mo. Tapos, hindi ka iboboto dahil lang sa mga kung ano-anong chismis sa'yo. Mga propagandist, mga attack dog ng kasalukuyang uh, administrasyon. Di ba? Siniraan at siniraan nila ito si Yorme. Diskomunista binenta ang divisorya. Pero ngayon, ay bay, mas marami pa siyang nagawa kesa sa nakaupo? Hindi ba tayo nahihiya? Hindi o, oh, tanong ko lang ba sa inyo, hindi ba kayo nahihiya sa nangyayari? Ay eh, mas marami pang naitayong eskwelahang maganda. Mas marami pang natayong magandang mga ospital kaysa sa buong Pilipinas na hawak mo ang buong budget ng buong Pilipinas, ha? Di ba ho? Isipin nyo mabuti yun, ha? E di sana ang ganda ng Pilipinas ngayon. Tapos itinuloy-tuloy mo yan. Tama na ho kasi tayo. Ito eh, kaya nga sinabi ko sa inyo eh. Tama na ho yung ating araw-araw uh... na katangahan. Bakit araw-araw? eto na naman tayo, darating na naman ang eleksyon. Di ba? Sino na naman ang iboboto nating na mga senador? Sana naman yung may tamang background. Di ba? Merong, meron talagang malasakit sa bayan. Hindi yung umiepa lang. pambira pambihira kayo. Iboboto nyo, binigyan kayo ng ayuda. Sa tingin nyo ba yung nagbigay sa si inyo ng ayuda, hindi mangungurap yan? Tapos marami sa inyo. Nabudol ako, nabudol ako. Pero boboto nyo pa rin yung kapatid. Di ba may mga ganyan pa eh. Nabudol ako ngayon, nabudol ako. Pero ulit naman. Ginawa nyo araw-araw. O oh, ito ha, maganda itong isang to. Gusto ko i-share sa inyo to. Napakaganda o ng uh, sinabi ho ni, ni ano dito. Actually, ito hong si, ano, si uh, pangalan nito. Si, si Roque. Napakagaling nitong tao na ito. Ang uh, sumasabit lamang siya, every time na kinukot niya si Pangulong Duterte, doon siya sumasabit eh. Pero pagdating mo sa lalim ng pag-iisip niya, lalo na sa si international, ho, napakaganda ho. Panoorin natin? Magandang linggo, kahit nasan man kayo mga kababayan, eto na naman po ang inyong Spokes ng Bayan para oh. sa isa na namang Spokes Hour. Mm -hmm. Ako po ay nanggaling ng Japan. Isang linggo ako sa Japan, ako po, trahedya. Dalawang beses ako nahulog. Isang bakit? beses sa uh, Yelo, sa Hokkaido. Oh. Naku, na naon na uh, tumama yung likod ko at saka yung leg ko, kaya meron akong weightlash. At paalis na lang ako ng Japan nadulas pa ako doon sa Narita Airport na dahilan kaya nagkaroon ako ng sprained knee. Well, ang nangyari, dapat kahapon din ay ako'y lumipad papuntang Hong Kong dahil meron akong meeting. Uh, forward na natin. Kaya naman kayo dyan. kolekta uh, kayo ng kolekta ng airport fee. Hindi yun naman pinapagahan ng mga vocalators. Haba-haba, tayo lang talaga sa Pilipinas sa palaging sira ang vocalator. Oo nga, alam niyo yung vocalator? <laughs> yung pag maglalakad ka para mabilis ka. <laughs> Di diba sa ibang bansa, lalo na yung malalayo, grabe, ang galing gumagana talaga. Uh, eh dito sa atin, display lang yan. Alam nyo kung bakit? Bakit di gumagana yan? Sira na kaagad, kakalagay pa lang. Feeling ko, nung binili yan, sira naman talaga siya eh. Naka-sale. Oh, ito, sale na. Oh, para mas malaki ang kikitain nyo. Naka-sale na to. Anong problema? Hindi siya gumagana. Talaga Lakad man 'di Talaga naman DOTR, talaga wala na kayong mga hiya sa publiko. Oo nga naman. Ano pong pag-uusapan natin? Mm. Well, Ito habang na po po ang tensyon saan mm. sa ayung insulto sa panig ng Pilipinas at oh. ng China mm. abay si Uncle Sam na inaasahan ni PBBM oh, no. na sasaklolo sa atin abay nakikipag-usap kay presidency ng China. Hindi ordinaryong usap ha. Dalawang oras sila nag-usap sa telepono. Abay, buti pala siya nag-usap sila. Eh, doon tayo nagpunta dyan. Hindi mala sinipot yung presidente natin. Anak ng weteng, oo. At hindi itong unang pagkakataon na nag-usap sila. Kung ah. nagkaroon ng APEC na hindi nakausap ni PBBM si Biden, ah. abay, nagkita sila one-on-one doon -one sa labas ng San Francisco. tumagal Ma din na mahigit dalawang oras ang pag-usap nila. Nagkikita pa pala sila? May, may punto kasi dito eh. May punto kasi dito eh. Anong ibig sabihin nito? Oh. Habang nais ni PBBM at na mga advisors na? at mga senador na, na makipag sa China, oh. ang Amerika na inaasahan natin makikipag para sa atin Oo. Oh. ay nakikipag-ayos ng relasyon <laughs> sa China. Grabe naman. Ano namang mensahe ang pinadadala dapat sa atin yan? Eh kung yung inaasahan natin na makikipaglaban sa atin eh, nagnanais na mas mabuting relasyon sa China, mm. bakit naman nila sisirain yung relasyon na yon? Dahil lamang sa Pilipinas. Tama. Kaya gising-gising-gising yung mga nananaginip na napaka-importante natin sa Amerika, hindi po totoo yan. Dahil kita... Hindi ba totoo yan? Sabi ni Hedarian eh. Mahal na mahal tayo ni Big Bro nyo yung mga pinag-usapan nila, magpapakita na talagang importante sa isa't isa, mm. ang Amerika at ang China. Grabe naman. At ano bang pinag-usapan nila? Well, ako po, binasi ko lang sa official summary ng, ng ano? White House at sa official summary ng spokesperson ng China. Sige nga. So ano po na pag-usapan nila? No? Ano ba? Well, marami po sila usapan Una-una, fentanyl. Anti-narcotics cooperation. Kasi ang fentanyl, eh, yan po ay addicting uh, para sa sakit po yan. Pero, yun nga po, no, karamihan na manufacture sa China. Sa so, pinag-usapan nila paano masusupil yan. Yung military-to-military -military communication, umantakin mo sila, nakikipag-usap military-to-military na hindi nagkakamali. Tayo, may ganyan din tayong arrangement, <laughs> hindi naman ginagamit ni PBBM. <laughs> o, AI-related risks. Lako. At saka, continuing efforts on climate change oh. and people-to-people -people exchange. Ano ibig sabihin ng people-to-people -people exchange? Eh yung mga tao, closer interaction between the Chinese and the American people. Kasi siyempre, ang uh, uh, mainit at mabuting pagkakaibigan sa panig ng mga bansa, dapat nagkakaibigan yung mga mamamayan. Aboy, ganun pala yon. So, ano pa? Nabanggit po ang South China Sea. Mm. Pero tignan nyo ang sabi ng White House. Ha? Mm. Biden emphasized the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait. O, oh, so talagang ang gusto nila, kapayapaan sa Taiwan Street? Akala ko ba, gera! <laughs> Hindi, kasi dito, gusto nating gawin, girahin sila eh. Iyon pala, ang ginagawa nitong Amerika, nakikipag-usap sa China. Nakikipagsunduan sunduan sila sa China. Habang tayo, galit na galit sa China, dinidemonize ang China... Yung Amerika, nakikipag-usap sa China, inaayos nila ang relationship nila. <laughs> Habang tayo, galit na galit tayo, on demonyo kayo mga Chinese! Pambira, oo. Anong sinabi tungkol sa South China Sea? And the rule of law and freedom of navigation in oh. the South China Sea. Mm. Ano ibig sabihin yan? Rule of law and freedom of navigation alam niyo sagot ng China diyan. Oh. Well, pinag-usapan nga yan, ang sinagot ng China ano? sa kanilang ayungin at yung iba pang pinag-aagawa na isla. Samantalang ang Amerikano, hindi nila sinabi na we will protect the territory territory of the Philippines. Walang Sinas ganon? <laughs> eh bakit pa laging sinasabi ng gobyerno na to, lalo na sa media, na po ng tayo ng Amerika? Pero nung kaharap na ng Amerika yung China, hindi naman nila sinabi. <laughs> Sabi, tinatarantado talaga tayo. Sino kayang tumatarantado sa atin? Hindi, tanoyin niyo sarili niyo. Sino kayang tumatarantado sa atin? Ang Amerika? O yung gobyerno nating naniniwala na tayo ay pagtatanggol ng Amerika habang ang Amerika nakikipag-usap sa China, nakikipag-bonding, nakikipag-labing-labing. Tayo naman, Galit ng galit tayo. Sabi lang nila, rule of law. Siguro ibig sabihin yun, yung pagbabawal sa gamit ng dahas at saka freedom of navigation. Ang gusto lang nila, eh walang magiging hadlang sa paglalayag ng mga barko na nagdadala ng langis at iba pang mga kalakal galing sa Middle East. Papuntan Naku naman! Bokya na naman tayo kung kung akalain ninyo na makikipag ang China dahil sa inaangkin nating teritoryo. Hindi, malinaw. Ang Naku. sabi lang ni Biden... Concern for the rule of law and freedom of navigation. Wala siyang sinabi. Ang tawag nga niya South China Sea, di niya tinawag the West Philippine Sea. Bakit? That is so frustrating. Akala ko ba West Philippine Sea yan? Bakit ang sabi ng Amerika, South China Sea? So, are you telling me we are fighting alone? I thought kakampi natin yung Amerika na eh, hindi man lang ginamit yung salitang West Philippine Sea. Ang ginamit ng Amerika, South China Sea. Tanungin ko kayo, sino nabubudol sa atin? Si Biden? Ong ating gobyerno? Kasi hindi ko alam talaga kung bakit gano'n ang approach natin. Eh, na pwede naman natin kausapin na maayos na katulad ng ginagawa ng Amerika sa China. Kasi marami nagsasabi sa, dyan, lalo na yung mga galing-galingan at yung mga nag-aakusa na kesyo makapili daw tayo na ang tanga-tanga. Hindi ho nila nakikita yung ginagawa ng Amerika na yung Amerika nakikipagkasundo sa China. nakikipag Nakikipagbati, nakikipag-usap sila. At ah, tara, friendly tayo, friendly. Let's have a friendship. BFF tayo. Tapos tayo naman, galit na galit na galit na galit. Sa nangyayari, tapos ang gagawin natin, hindi, magpakita tayo ng puwersa. Kasi ipagtatanggol naman tayo ni Big Brother. Eh, yung big brother nga natin, nakikipagkwentuhan eh, doon sa presidente nila eh. Yung big brother nga natin, may, may kasunduan sa presidente nila. Tapos gusto mo awayin ni big brother para sa atin? Sin, anong nasa utak ninyo na para awayin ng Amerika ang China only because of us? Sa, saan kayo naging, bakit kayo naging assuming? Assuming kayo na ipaglalaban tayo? assuming tayo na sisiraan o masisira ang relationship ng Amerika at China para lang ipagtanggol tayo? Pakisagot to ako. Assuming mo tayo ha, na ipagtatanggol tayo ng Amerika para lamang po masira yung kanilang relationship. Sa ngayon, e eh, gusto nilang maayos ang relationship. <laughs> Hindi nga niya matawag ng West Philippine. Simple pa tayo umaasa na sasaklolohan tayo pag nagkagulod siyan. Kayo talaga, gumising na kayo sa katotohanan, nananaginip lang kayo. At dahil kayo nananaginip, yung pulisiyan nyo palpak. Naku po, yung patay tayo. Nyo, po, pwede nyo inisinang inisinang China dahil sasaklolohan Amerika. Naku Wala siyang pakialam sa pinag-aagawang teritoryo. Ang gusto lang niya, hindi mahaharangan ng kahit sino yung mga kalakal na nanggagaling sa Middle East papunta ng Amerika. O ano pa, karamihan ng kanilang pag-uusap ay tungkol dun sa support uh, ng China dun sa Russia's Defense Industrial Base at saka yung problema sa Korea. Kasi nga, yung Korea na yan, nuclear, war, nuclear arms ang pinag-uusapan. At hanggang ngayon, wala pang solusyon. Naalala mo noon si Trump, e eh, ginamit pang emisari itong si President Duterte dati para makipag-usap doon sa leader ng North Korea. O tapos ayan, yung nagrereklamo ang Amerika kasi talo na siya sa kapitalismo na sila nag-imbento. Nagrereklamo sila na napakadaming pinoproduce ng China lalong-lalo na doon sa mga renewable energy, yung mga solar panels na pinagbabawalan na ngayon pumasok ng Amerika. Eh syempre, labag 'yan doon sa rules ng World Trade Organization na dapat hindi um, binibigyan ng hadlang ang kalakalan. Bawal yung paggamit ng taripa para um, uh, malimitahan ang kalakalan. No? So, pero yan ang concern ng Amerika dahil natalo na sila ng China pagdating sa renewable energy. At saka, itong Amerika kasi, eh hinaharangan yung pag-export ng high-tech technology sa China dahil ayaw nilang kinokopya ang sabi naman ng China, hindi sila papayag niyan dahil may karapatan talaga sila mag-develop ng high-tech industry nila dahil yan ay kabahagi ng kanilang kalapatan na maging isang developed country. Okay? Pero ang sabi nga ng parehong leader, eh, kinikilala nila yung importansya ng bukas ng mga channels of communication. Ibig sabihin, pag-uusap. Kinikilala din nila ang importansya ng high-level diplomacy and working level consultation. E paano si BBBM? Wala, hindi nakikipag-usap. Ang ginagawa, tawag sa Amerika, sa klolo! Ano ba naman yung gamitin mo, yung iyong pinagkasunduan na mag-uusap kayo ng high level kapag merong mga abirya? Pinagkasunduan yan eh. Sa harapan pa ni uh, presidency hindi naman ginagamit at palaging estilo, sa lo, tulo, Amerika. Mahiya naman sarili ninyo. Alam mo, ang ganda ng punto ni Roque dito. Ha? Kasi yung China at Amerika, pinauulit-ulit nila na may kasunduan tayo, na aayusin natin ang lahat ng bagay, pag-uusapan natin. Tapos nag-uusap pa yung presidente nila at presidente ng China. Tapos tayo namang na umaasa sa tulong mula sa Amerika, ayaw natin makipag-usap. Nagagalit pa tayo kasi, eto uh, ang dahilan ng mga Pilipino. ha Paulit-ulit na nakikita ko na comment ng mga troll. Paulit-ulit. E eh, ginawa na natin yan, makipag-usap na makipag-usap na makipag-usap. Paulit-ulit na yan. E eh, tanongin ko kayo, hindi ho ba maganda nagiging resulta ng pakikipag-usap? Kasi dati, walang gulo dyan. Hindi tayo binobomba. Minsan, kung meron man tayong binobomba ng tubig, hindi ganun kadalas. At the same time, marami sa ating mga mangingisda, nakakaingisda dyan. Oh, although minsan, pinipigilan, sinusubukan, pigilan, pero usap na naman uli. ba diba? na Naaayos so, ika nga. E, ganun daw talaga minsan eh. Tsaga-tsaga. Alam mo, para magjowa lang yan eh. <laughs> Ito, bibigyan ko kayo ng example ha, sa mga magjojowa. Kayo mga magjojowa ng matagal. Ah. di ba? Pag nag aaway away kayo, minsan nakakasawa na yung usap na naman tayo. Aaway muna kayo. Aaway kayo. Bla, Lahat ng sama ng loob nyo, labas nyo na. Bla, Tapos, mag-uusap kayo. After nun, alam nyo na, pag nagkasundo ulit, kung anong gagawin nila. Di ba maglalab ano na sila magmamahalan uli sila maglabing-labing na naman sila tama mali di ba ganon eh pero paulit-ulit di ba paulit-ulit na nangyayari yon parang routine ika nga routine mag-aaway maliit na bagay pag-aawayan tapos mag-uusap tapos magchuchuktsakan tapos mag-aaway na naman tapos mag-uusap as magchuchuktsakan tama mali Di ba maraming ganon malihu ba yun? Tama ho yun. Kung mag-asawa kayo, ha? Tama ho yun. Kasi ganun ho talaga ang relationship. From time to time, mag-aaway ho talaga kayo. At from time to time, kailangan nyo rin talagang mag-usap. Ganun ho ang relationship. Kasi marami dyan, yung iba, pag nag-aaway, hiwalay na kagad. Ang pinag-awayan lang naman kung sino maghuhugas ng pinggan. Maghiwalay na tayo! Kasi tandaan niyo pag nag-aaway yan, lahat ng kasalanan ng mga nakaraan, ibi-bring up ng isa. Oh, eh. depende, kadalasan no babae ganyan eh. Ang mga babae, historian no yan eh. Hindi na no lahat. May mga lalaki rin na namang historian. Di diba? Ibi-bring up lahat ng kasalanan mo nung nakaraan. Ganyan, ganyan. Hanggang mag-usap, hanggang magsasabi na ng isa, maghiwalay na lang tayo. Tama mali? Bakit? Kasi maayos din taman to. Tapos magmamahal, magtsutsok-tsaka na naman tayo. Tapos mag-aaway na naman tayo. Ganun talaga ang relationship. Away-away. Kaya nga laging dapat open communication. Yung problema kasi, pag hindi open communication, ano mangyayari? Si lalaki, sa iba mag open Tama, mali? Oo. Oh. Si babae naman, bubuka din sa iba. So, mag-aaway lang din sila. di ba? Kasi nga ho, walang communication na gaganap. Instead na mag-usap, sa iba umopen. Sa iba nag-open ng panty, sa iba nag-open ng brief. Kaya nag aaway di ba? Tapos, mag-ihiwalay. Ganyan na nangyayari sa atin sa China. Natural lang naman na talagang nag-aaway-away ang mag-asawa. No, na, sa ganyan din sa China, natural lang man may from time to time nagkakaroon ng hindi pagkakasunduan. Kaya napakaimportante ng relationship, communication. Eh di ba naalala ko sinabi ni PBBM noon, meron siyang direct communication with Xi Jinping. Ano nangyari doon? <laughs> 'Di ba? Anong nangyari ho doon? Ay nako, sana ho, eh maintindihan ho natin. Sa mo nakakita na nagtatapang-tapangan tapos tatakbo naman palaki ang Uncle Sam para makipag -away. para kang siga dahil alam mo may mas malaking siga, may mas malaking siga naman nanliligaw doon sa gusto mong awayin. Yan ang sitwasyon natin ngayon pagdating sa China. Oh, di ba? Yan 'yung totoong uh, nangyayari ngayon. Away tayo, kala natin kung sino tayong... Hindi, meron na kaming kakampi, ang Amerika. Hindi mo alam, ginagapang ng Amerika, ang China, para magkaroon sila ng magandang relasyon. Kaya nga, ang tanong, ang tanong lang dito, simpleng-simple. Kung ang Amerika nakikipag-usap sa China at gusto nila ng magandang relationship, gaano tayo ka-importante sa Amerika na para masira yung relationship nila na ginagawa nila ngayon at inililigaw nila sa China ngayon. Gano'ng kaimportante yung relationship natin? Di e, ba kakabit lang tayo ng Amerika eh? Yun ang katotohanan, kabit lang tayo ng Amerika eh. Bakit to kabit? At sino ba talaga ang kadil nila? Sino ba talaga yung pagdating sa ekonomiya, sino ba talaga yung kanilang karelasyon? Tayo ho ba? Marami ho ba tayong ini-export sa kanila? Eh, e, tayo nga import ng import eh. Di ba ho? Wala ho tayong ini-export sa Amerika. Balot, yun. Tsaka uh, Danggit. Di ba ho? Sino ho ang meron talagang uh, matinding relasyon na babagsak ang uh, Amerika, pag nawala itong relasyon na ito, sa atin ho ba? They're not even getting OFW sa, sa Pilipinas ha. Hindi ho. Ang kinukuha nila, kung kukuha sila ng mga yaya, ang dami ho dyan, mga Meksikano. Wala ho silang pakinabang sa atin, sa totoo lang. Workers ang ine-export sa US, hindi masyado. Mas marami pa rin kasi, masyadong malayo eh iilan-ilan, pero mas marami pa rin sa Middle East tayo nag export ng mga worker. Pero hindi ho babagsak ang Amerika kung hindi sila kumuha ng worker sa atin. Ang daming pwede nilang pagkuha ng worker na mas mura ang pamasahe, mas mura ang gastusin. Di ba ho? Yun ang katotohanan. Sa China, ahayaan nila masira ang relationship nila na kung saan lahat halos ini-import nila sa China oh, sabi nito, 30 trillion po ang utang ng US sa China. Asa pa tayong girahin nila. Yan. Importante pa rin ang open trade. Yun na nga eh. Eh, yung ultimo nga pinagmamalaki nilang Apple. Alam niyo yung Apple? Apple! O, oh, yung Apple. Oh, ito, ito, ito. Apple, Apple, Apple. Ah, uh, iPhone Apple. Maramihan ho dito galing China eh. Tapos sa tingin si sisirain nila yung relationship nila para lang ipagtanggol tayo? Baka mamaya pag nakikipag-away na tayo, pag nakikipag-girahan na tayo, huyo na tayo eh. Huyo. Sandali. Isipin nyo yun ah. Eh kung itrap ng China yan, sabihin, sige, ipagtanggol nyo yun. Tandaan niyo ang away ngayon hindi lang away ng gerahan ekonomiya ang awayan ngayon. <laughs> Kaya nga tinan nyo, di ba mayroong pag-uusap doon, even doon sa tech uh, technology? Bakit to? Oh? Ay, naku, grabe ho. Oh. ito ah. Halimbawa ko na lang, ito, alam na alam ko ito, bakit? Marami kung oh, tayo nakausap na nasa San Francisco tayo. Yung dating Tesla na sobrang mahal, yung Tesla. Di ba? Yung Tesla, yung kotse na, na electronic na parang may, mayroong computer sa, sa loob. Noong unang labas nun, sila lang kasi meron nun eh. Ang mahal daw nun. Sobrang mahal daw. Eh tapos biglang nagpasukan yung mga ibang electronics na kusaan sa ang bansa. Particular, iba, China, may Japan, nagpasukan na lahat. Biglang bumagsak ang presyo ng Tesla. Di ba ho? Bakit ho? Kasi hindi ho number one ng Amerika pagdating sa technology. Yung mga nagsasabing, eto ha, yung mga, mga ignorante na nagsasabing, ang gawang China, sirain yan. Nagkakamali ho kayo. Maraming mga sirain na galing China, pero napakarami ho mas maganda pang mga teknolohiya na galing China. Sa katunayan, tinatakan lang yan ng pangalang galing Amerika. Ganito ginagawa. O, oh, halimbawa, sa, sa, Japan, yung Don Quixote, di ba, niloloko nga ako lagi doon eh. Banat ba, not, boy, gawan China lang naman din yung mga yan. Which is totoo. Pag na mo yung mga produkto, made in China. Anong ginagawa lang? Kaya magandang bumili sa Don Quixote kasi meron silang, sa Japan particular, kahit galing China yan, may quality control sila. Hindi porket ah, uh, galing China na, sirain na. Sila talagang sinisigurado nilang may quality control or hindi nila ibebenta. Hindi nila papapasukin sa bansa nila. Kaya kahit galing China, pero binili mo na sa Japan, ibig sabihin dumaan na sa quality control. Yun ang kinagandahan pag bumibili sa Japan. Kaya nga sa Japan, alam nyo ba may ganito, may sistema doon, na mas mahal pagka Japan made. Ganong katindi. Kunwari sa camera, tatanong sa iyo, eh, anong gusto mo? yung uh, Japan made o oh, hindi Japan made. Ganun. Kasi nga meron silang ibang anoy eh, quality. Kaya maganda pa rin kahit galing China. So ano ibig ko sabihin? Ibig ko sabihin hindi ho lahat ng lumalabas galing China pangit. Nagkataon lang yung ibinebenta sa Lazada pangit at saka sa Shopee, hindi ho lahat ah. Baka sabihin naman Lazada at saka Shopee. Nag nagkataon lang na marami doon ang mga scam. Pero marami din ho na mga gawang China ay eh, sa, sa ano da lang ho eh. Sa basta ito ito ata bigyan ko kayo ng example oh. eto. DJI oh. Di ba maganda yan oh. Gawa daw Amerika yan no oh, bla bla bla. Pero nung isang araw tinalo na siya <laughs> ng Insta360 Ace Pro na grabe ang gamit AI. To the point, ano siya, pocket camera siya. Ganyan siya kaliit. Pero ikinukumpara e siya sa quality ng isang Sony DSLR. Ganon yung comparison niya. Pero magugulat kayo kung saan galing yung Insta360. China yun. So anong ibig ko lang sabihin, no? Napakatindi ng relationship ng China at Amerika to the point na hindi ho nila tatanggalin yun. Para lang ho, pagtanggol tayo. Yun yung sinasabi ni Rocky, na medyo magising-gising naman po tayo. ma, ma Maintindihan naman nun natin na hindi tamang paraan yung magalit tayo sa China. Hindi ko rin sinasabi na hindi natin ipagtanggol yung para sa atin. Hindi yun ang punto ko. Ang punto ko, may ibang paraan para makausap ng maayos ang China at hindi yung awayin lang o basta lang magbitaw ng hindi maganda. Kasi ang problema sa atin ngayon, masyadong ginagalit yung mga Pilipino. Magalit kayo, magalit kayo. O tapos... <laughs> tapos, pag nagalit tayo, ano mangyayari? Kaya nga, alam mo, ito lang eh. Yan tuloy, biglang nagdududa ang tao. Nagdududa ang tao na bakit tila atang may gustong magpasabog ng nang gulo between China and the Philippines. Kaya tuloy na isip nung iba, baka gamitin lang yan bilang dahilan para mag-declare ng martial law. Di ba po? Baka, baka ginagamit lang mo itong dahilan para may dahilan noon na supili no ang lahat ng kalaban o di kaya i-extend lalong-lalo na etong mga congressman. At tandaan natin, huwag nating kakalimutan, sa gera may pera. Hindi ho, wala ang biro. Sa gera may pera. Napakalaki ho ng na mga mga ammunition na kailangan, yung gastos diyan. Sino ang kikita diyan? Tandaan ninyo, sa bawat gastos, sa bawat ano, may budget na kukunin. Tapos yung budget na 'yon, ang tanong, kanino dadaan 'yon? Sabi ni Manuel, sa United States, hindi hindi nga lang 'yun eh. Okay lang sana kung talagang gano'n eh, derecho. From US, derecho talaga sa mga, mga sundalo natin. Sa tingin nyo, derecho yun? Dadaan yun sa ilang opisyal ng gobyerno. At pag dumaan na yan dyan, sigurado ho tayo. Oh, yung mga quote-unquote military upgrade o di kaya eh, modernization, saan napupunta? Eh, di ba nung natagpuan nga ni Pangulong Duterte yan, nung panahon niya, modernization, di wala nga silang mga baril. Paano nangyari yun? Di ba ho? Eh, kasi nga ho, sa gera, may pera, siyempre may kita ho ang mga opisyal dyan. Nako po, na matindi ho yan. Oh, sabi, may, may nakita nga akong post, may election ba pag may gera? Eh, wala, syempre. Bakit? Sasabihin nila 'yan na 'yung pera kaysa nang gamitin sa eleksyon, gamitin na lang natin sa pakikipagdigmaan. Ulitin natin, ha. Hindi ko sinasabing 'wag natin ipaglaban 'yung 'yung uh, barkong nabubulok na doon. Hindi yun ang punto ko dito. Ang punto ko dito, abay maganda siguro, daanin natin sa magandang usapan, sa mabuting usapan. ba? Diba? Tawagan nun ng ating Pangulo, itong si Xi Jinping. Upo tayo. Ano ba talaga nangyayari? Albert Durias. ba diba yun lang naman eh. Hindi ko, may, hindi ko maintindihan bakit kailangan na approach laging palaban. Dahil ba uh, nasanay na tayo sa road rage? Oh. Tapos meron pa nga nagsasabi, eh. akala kasi nila yung gera na mangyayari, yung gera na na una kagad eh barilan. Walang barilan magaganap. Ano kayo? Walang barilan. Sa tingin niyo babaril tayo, babarilin nila tayo? Hindi nila tayo babarilin, isang bomba lang u tayo eh. Wala naman u tayo. Meron u ba tayo nung gano'n yung square? Alam niyo yung square? Yung uh, sumasangga sa sa napadod yung Top Gun ni Tom Cruise. Di ba? Wala ho tayong mga ganong gamit eh, yung uh, papalabasin yung para para maharang yung mga mga missiles. Wala ho tayong ganon. Sa Ukraine may ganon eh, di ba? Yung hinaharang yung missiles na pagbinomba. Air defense. Wala ho tayong ganon. Meron tayong arnis. Tama, di ba? Garski, arnis tayo. Sanggay ng arnis natin. Wala ho tayong ano eh. Wala ho talaga tayo. At saka hindi nga lang yan eh. Unang, unang uh, gera na gawin lang ng China sa atin, i-freeze yung economy natin. Naku po, maniwala kay kayo sa akin. Nga nga tayo. Eh karamihan ini-import na natin eh. Yun na nga lang bigas na meron tayo, ini-import pa natin eh. Ay hindi pala ini-import, naka, nakatambak lang pala sa bodega ng mga smuggler. Eto, may narinig pa nga ako kanina ko ba narinig to kay kay Sas. Parang et, pa, a, a, correct me pa wrong nga pero narinig ko to kay Sas eh. Sabi niya nga, "Alam mo ba ang mga Chinese, they are more patriotic than the Filipinos." Sabi niya ha. Sabi ko, "Grabe ka naman. Talagang Chinese ano ka?" Chinese CIA. <laughs> hindi totoo naman eh. Kasi ang mga Chinese daw, pag nagsama-sama, gagalaw sila kahit hindi sila utusan. Tapos, kung iisipin mo, eh, hey, di naman totoo yan, banat bay. Ganyan ba kayo united ang mga Chinese? Makinig <laughs> kayo. Sa buong mundo. Buong mundo. Ano ang laging meron? Chinatown. Nak nakakita kayo ng Pilipino town? Alam nyo kung bakit? Ang mga Chinese nagkakasundo-sundo pag sila-sila. Nagkakasundo-sundo. Alika, tara, mag-organize tayo. Chinatown tayo. Iba nga nila sa kapwa nila negosyanteng Chinese eh. Pag sila nagsama-sama, mag sila sa isa't isa, pero magtutulungan sila. Pero tayo mga Pilipino, ano? Meron tayong chismis town. Sa lahat ng parte ng mundo, meron ho no tayong chismis town kung saan uupo tayo, makikipagchismisan tayo sa kapwa natin at sisiraan natin yung kapwa Pilipino natin. Alam mo ba si ganito? Ay, kaya nakabili yan ng ganyan. Kasi yung jowa niya, nagpakangkang yan, kaya ganito. Tapos yun to. Ta. O, tama, mali. Di ba? Yan ang meron tayo eh. Chismisan town. Magsasama-sama tayo mga Pilipino para pag-usapan ng kapwa Pilipino natin, tas sisiraan natin. Tama, mali. Kayo mga nasa ibang bansa, di ba ayaw nyo nga kaibigan nyo Pilipino? Bakit? Pag chichismis ang kanyan eh. Alam mo, kabilin-bilinan sa akin to, no, nasa Japan ako. Meron akong mga namimit doon na mga, mga matatagal na nandun. Ano, tinatanong ko sa kanila, paano kayo nagsusurvive? Sa hirap ng buhay dito, sa trabaho, tapos siyempre nag aral pa kayo ng Chinese. Sabi niya simple lang, pag may trabaho ka, huwag ka na makipagkwentuhan sa mga Pilipino. Huwag mo na sabihin ko ano yung trabaho mo. Definitely iinggit 'yan. Pag nainggit 'yan, ichichismis ka niyan. Sisiraan ka pa niyan do sa kumpanya minsan. Kasi mas mataas ang sahod mo kaysa sa kanila. Kaya ang the best niyan, huwag mong sabihin ko ano trabaho mo. Huwag mo rin sabihin ko ano status mo. Kasi pag nalaman nila yan, ichichismis nila yan sa iba. Tapos, ah, si ganito, kaya pala nag-asawa lang ng ganyang Japanese. Tapos, yun yung dumatandang hapon. Tapos, alam mo ba, kaya siya ng hapon. O, di ba? Kesa na matuwa sa kapwa na nakaluwag-luwag siya, e, alam mo ba, kaya nakaluwag-luwag yan, maluwag na eh, kaya nga. O. Tama, mali. Mga OFW. Di ba ayaw nyo nakikipag-usap sa kapwa niyo, Tapos sasabihin nyo, hindi, kami ay makabayan. Gunggong, anong makabayan? Yung kabayan mo nga, ayaw mong kausapin, makabayan pa. Tama, mali. Oh, sa Japan, uso yan. Iyanabi, united and China through language and culture. Tayo makadat oo. Tayo makadating sa ibang bansa, di na marunong mag magtagalog. Nagiging magtagalog. Ma, why is the people out like that? Ah. Oh. Ito nga sa sobrang unite. Alam mo kung paano sila ka patriotic Ayaw nga nilang ituro yung martial arts eh, di ba? Yan nga yung naging issue kay Bruce Lee. Ayaw nilang ipaturo yung martial arts sa ibang lahi. Gusto nila sa kanila lang. Sila-sila lang. Ganon sila ka-united. So ano ang punto ko dito? Sabi nga ni Sas, ang mga, mga Chinese, pag yan, nakaramdam sila na inaapi sila, pinagtutulungan sila, magsasama-sama yan. Even without the government telling them na suportahan nyo kami, gagawin nila yon. Anong gagawin nila? Yung mga negosyante ng mga Chinese, ang sasabihin nila, wag na nating bentahan yung mga Pilipino na yan. Bakit? Gago sila eh. Pag ginawa nila yan, yari ho tayo. Hindi na kailangan silang utusan ng gobyerno para gawin yun. Magkakasundo-sundo na lang sila. Oo, kalaban natin yan. Wag na natin. E buti nga daw, hindi pa nakakarating sa kanila yung masyadong isyong ganito na naawayan ng uh, dyan sa South China Sea. Kasi hindi ho sa kanila yan masyadong sinesensationalize ng media. Unlike dito sa Pilipinas, pupunta lang doon para mangisda, may kasamang media. Magdadala lang ng tubig at pagkain, may kasamang media na nakahanda ng mabomba ng tubig. Tapos, akala mo katatapan. Pero pag pinag-ROTC mo, magre -reklamo. Pag sinabi mo nag-open ng mga reservis, ayaw mag magpresinta. Di ba? Oh, dito pa lang po once magkaisa ng mga Chinese, yari tayo, eh. oo nga. Eh. At saka hindi ah, ito walang biro ito ah. May mga kilala kayo. Ako may mga kilala akong mga negosyanteng Chinoy. Eh. Pag sila nagkasundo-sundo, yari ka. Bakit? Tataas yung supply eh. Mag-uusap-usap sila, itaas natin yung supply dito. BEJD, skincare essential, salamat po. Ganoon sila eh. Mag-ano tayo dito, magtaas tayo ng supply dito. Sila naman, mga incheck, check ah ganoon, tara-tara. Sama-sama tayo, taas natin. Sabay-sabay sila magtataas. Lugi na tayo. Kasi parang meron silang understanding eh. Eh sa atin, walang ganyan. Wala ganyan. Maniwala kay sa atin. Bakit? Iba sa atin eh. Alam nyo ko ano meron sa atin? Hindi ho sa atin united. Ang meron sa atin, social class. Yan ang katotohanan. Ano yung social class? Yung antas mo, ng uh, kabuhayan mo. Pag mayaman ka, kayo mga mayayaman, sama-sama. Kaming mga mamahihirap, sama-sama lang din. Ganun ang division sa Pilipinas eh. I i hindi, kaya nga ba diba, eto ah, tinan mo ah, ang liit-liit na lang ng bansa natin. Ito ah, ang liit-liit na lang ng bansa natin. Pag pumunta pa tayo ng ibang bansa, taga saan ka? Taga saan ka? Ah! Ano ka? Sibu ka? Uy! Sibu ko, sibu ko. Parang bang, pag hindi ka taga... Parang ayaw nyo magkasundo. At taga saan ka? Ilokos Ako sibu ako. Eh. Ano, taga ano ako? Taga Bacolod ako. So, ibig bang sabihin, hindi tayo magkakapwa Pilipino? Maganon tayo eh. Tama? Oh. Sino ilalagay niya na susunod na ano, na, na opisyal? Siyempre, mga taga Ilocos din. Mga Ilocano din. Bakit? Ilocano presidente. Alam niyo kung kanino lang nanggaling yang yung kahit Iloc kahit uh, taga Mindanao yung presidente? Si Duterte. Si Duterte ang daming Ilocanong nilagay na opisyal ng gobyerno. Alam nyo ba ho yun? Akala nung iba kasi maraming taga-dabaw? Hindi Sa totoo lang, mas marami pa pong mga Ilocanong nung panahon ni Pangulong Duterte na inilagay. Karamihan ng mga military officer na naging sekretary, puro mga Ilocano. Eh, hindi ko sinasabi ngayon puro Ilocano ang nakalagay sa posisyon. na Hindi yun ang punto ko. Pero tayo mahilig sa ganun eh. Sino yung mo? gusto ko yan. Bakit? taga ako eh. Bako, ano yan eh? Ilonggo yung uh, kandidato na yan. Ah, boboto ko yan. Bakit? Eh ano yan eh? Taga, taga mas bate itong ano to. Taga ka ba? Taga mas Kaya boboto ko yan. Ang na natin siya ganun eh kesa na yung kapwa Pilipino. Hindi, Pilipino. Sa ibang bansa na lang, pag nag-usap-usap kayo eh. Ano meron? Meron sama manan GI, mga genuine Ilocano. Isipin mo ha, may GI. So, ibig sabihin, may hindi genuine, may mga fake. May mga ganun pa eh. Kapwa na nga na lang nila Ilocano. Meron pang fake. Tama, mali. Diba? Diba? Ah, sa ibang bansa ganyan. Ano? GI ako. Eh. Ah, Bisaya man ako, Bisagol man ako, Bisdak man ako. So, tayo na mga Bisaya, dito mga usap-usap. <laughs> Tapos sasabihin ninyo na kaya nating lumaban bilang isang bayan? Pambira. E, yung panahon na nga lang ng Kastila, hindi na nga tayo sama-sama, nagpatayan yung mga... Isipin nyo ito ha, ah. nung panahon ng Kastila, sino nagpatayan? 'Yung mga bayani natin. 'Di ba? Sa kasaysayan natin, hindi tayo ganyan. Kaya nga dapat idaan na lang natin sa maayos na usapan. Hindi 'yung ganito na para tayong laging palaban. Galit na galit tayo, akala mo meron tayo ilalaban. Naman tayong ilalaban. Wala man tayong ilalaban, 'di ba? Oh. oh. Eto ba, panuorin natin to. mag usapan natin to. Malupit na usapin din to ngayong araw na ito eh. eh. ito kasi si Chavit eh. Hinarang at tinikita ng MMDA ang convoy at sinasakyan ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Agad siyang nag-public apology, sabay pa nga kung magbibigay din daw ng reward money sa MMDA. Nasa frontline ng balita niyan, si Gerard... Okay, maganda yung balita, ganda ng labas. Pero tingnan natin yung video. Yung mismong video. Alam mo, nalaglag ako sa upuan eh. Hindi, tong, hindi dahil kay Chabit Singson eh. Maganda ginawa ni Chabit eh. Nag-sorry siya eh. Matik eh. Ibig sabihin, nagpakumbaba yung mama. Maganda. Nagkamali, nagpakumbaba. Maganda yon. Pero ang, medyo medyo napansin ko lang, itong part na to, na, sabi ko, wow. Pasok. Pansinin nyo tong first part ha. Ito si mamang matapang ng MMDA. Matapang ito eh. Pagka yung mga kalaban, alam na natin. Pero tingnan nyo reaction niya yung nalaman niya si Chavit Singson. Si Chavit niya. Si Chavit niya, putang ina. Sabi niya, oh. hindi eh, niya alam, may eh, video. Yari siya. Ay, si Chavit niya. Alam mo, gustong gusto ko pa naman ng ginagawang trabaho ng MMDA. Di ba, pinupuri ko halos araw-araw to yung trabaho nila. Napakahirap ng trabaho nila. Pero nung nalamang si Chabit na, grabe. Ba't parang siya pang natakot? Sa pagay Kung walang BG yan, po. Nayari na. Baka kala mo yan lang. There's more. Panoorin pa natin.

Oy, bayad ako ha, muta mo. Patay po ako. Patay po ako. Oo, bayad ako. Overtake. Aba, ano? Hindi <laughs> ako umuman, nag-overtake lang. <laughs> aba, aba, aba. Ayun na, pasensya, pasensya. Naku po. MMDA! Pinagtatanggol ko pa naman kayo araw-araw! Gusto ko pa naman madagdagan ng budget nyo! Tropang-tropa. Ano kayang magandang opinion dito? No? Naawa lang kasi ako. I mean, ayos sana eh. Alam mo, wala akong problema kay Chabit eh. Nag-ano siya eh. Umamin naman siya. Nagpaka-humble pa nga siya Actually, sabi niya, hindi, tikita niyo lang ako. Uh, ano... Okay, wala hindi niya hindi arrogant si ano eh, si si Governor Chabit So wala wala siyang ano, actually former pala, former Governor Chabit eh. Maayos 'o eh. Maganda 'yung pakikipag-usap niya, hindi siya arrogant. Uh, nagtaka lang ako bakit parang ganun ka ano, pag uh, motor ang ang sisitahin, kulang na lang halos sigaw-sigawan eh. 'Di ba? I mean, This is the right way to do it. Yung dapat ang talagang mga MMDA, ang ating kapulisan, ang mga traffic enforcer ay magagalang. Ito yung tama. Tama yung ginawa ng MDA. Kaya lang hindi ho sa lahat tama. Sa piling tao lang. 'Yun ang problema ko. 'Di ba ho? Sana ho, uh, yung kusino man yung head ng MMDA, nakalimutan ko na ho yung pangalan nun. yung hindi yung head, yung ano, yung nag uh, pumapara na yon. Uh, lagi ko kasi napapanood yun eh. Okay, okay yung ganyang klaseng treatment. Gawin lang po natin sa lahat. Sa lahat po, pati sa mga nagmumotor, kahit mukhang jologs yung mga nagmumotor, kahit nakatsinyelas. Minsan kasi may mga ganun talaga eh. Kahit kamote, minsan talaga may mga kamote rin na nakakainis. Gawin na lang din natin yan. Para pantay-pantay, ika nga. Pantay-pantay ho yung treatment kung kaya natin i-treat ng ganyan si Chavit Singson, i-treat din ho natin yung iba nating mga motorista ng ganyan. Di ba ho? Eh para lang, pa, para lang hindi ho tayo ma, ma, ma na isipin ng iba, grabe naman. Porkit si Chavit, kulang na lang lumuhod eh. Pasensya na ho sir. Nahuli ko, hindi ko alam lang namin ikaw yan, hindi ko na Di ba? Sana oil chabit treatment. Oo nga eh. Yan tuloy iisipin ng iba. Ito naman si si Congress ay si jo, si Governor Chavit talaga nagbigay pa ng 100,000. Next time ako manghuhuli sa kanya. Di ba? Citizen arrest. Para mabigyan din tayo sanda ano. No? <laughs> Jay joke lang po ha. ah. Ay ito pakinggan naman natin si Manong Chavit. Ah, uh, gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na Ah, uh, nahuli sa bus lane. Ah, uh, yun po, I'm very sorry. At hindi sinasadya dahil nag-overtake dahil yung driver. Sa, hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa... Hindi nakasarayo kasi bukas. Nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga MMD na nakahuli. Hindi po ako galit doon, uh, uh, bigyan ko sila ng reward eh, baka kala lagay. Hindi, kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng 100,000, aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, uh, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, wala plaka yun, bagong gawa gumagawa kasi kami ng uh, ang tawag namin doon BMW yung bagawa Baluarte Motor Work, ng uh, bullet ang galing akala ko totoong BMW kaya tuloy ako nagsuot ng BMW oh. yung pala Balwarte Motor <laughs> ang chabit baka pwede ako magpagawa ng bullet prop dyan proof cars na ah uh, bagong bago kaya wala pang plaka uh, meron may, mga papeles na pero hindi pa na retro dahil tinatest pa test na tinatest pa yung mga yun. actually kung sisilipan yung talaga to medyo may problema dito eh. pero syempre sino ba naman ang LTO para silipan si governor Ay, alam naman nating malapit ito sa presidente hindi totoo ha kasi kung iisipin mo yung sinasabi niya na for testing pa. Bakit nasa kalsada? Kung testing pa. I hindi, sinasabi ko lang ha. Hindi ko pinubo na si Chabit. Pero kung iisipin mo talaga na malaliman, eh kung iba yan, kung iba yan, lalo na yung media, kung iba yan, sisilipin talaga yan. O tatanong sa LTO, o bakit ganun, bakit nasa kalsada yan? Eh ano, ba diba? Oh, sigurado ko yung balita dyan talagang ano. Eh syempre, si Manong Chabit dyan. Subukan mo magbalita ng hindi maganda. Manong Chabit! May papel nga daw. Oo, kaya lang, gusto nyo ng tunay na batas? <laughs> Alam nyo ba na matindi ang batas nating patungkol sa LTO? Eto ah. Ito ang laging ano, problema. Ganito katarantado ang uh, LTO natin. Ito katotohanan to ha. Bakit to? Bibili ka na sa sakyan. Pagbili mo na sa sakyan, one week lang yung ibibigay na permit sa sa'yo. Bawal na yung ini-extend, extend, extend. Dati kasi uso yun eh, ini-extend, extend, extend ng, ng kasa. Bawal na ngayon yun. One week lang talaga. Eh paano yun ba bay kung one week hindi pa lumabas yung ORCR, hindi pa lumabas yung yung uh, uh, plaka. Okay lang yung plaka. Yung ORCR kailangan lumabas na in one week or else hindi mo pwedeng gamitin yung sasakyan mo. Ganong katindi. So, marami sa mga bagong bili, sa totoo lang, marami diyan bumabiyahin ng hindi wala papel. Na sana punahinu yan. Sabihin, ako nga, kung, ako kung tatanungin mo, na naman nun. Pagkatas nyo, hindi, ipitin yung papel ko, sasabihin niyo ngayon, wag kong gamitin yung sasakyan. Di ba't yung binenta? <laughs> hindi o, oh, di ba? Isipin nyo na, di ba dapat to, once ibinenta mo na, nandun na yung papel, na ORCR, para man lang mailabas, o sana gumawa ng temporary, Certificate of Registration na pwede nang gamitin. Ang nangyayari, para bang pinalulusot lang muna, o oh, sige, one week lang, okay yan. May, may, permit kayo for one week. But after that one week, kung hindi lumabas yung, yung registration, hindi mo dapat pwedeng gamitin yun. Buti na lang, si Chavit Singson may dokumento. <laughs> Oh, totoo naman, may dokumento siya, di ba? Yun ang sinabi niya, may dokumento siya. O, oh, mabuti naman. Kasi kung iba yan, sinilip na nung iba yan. Hindi, isipin nyo, ibang tao to. Sinilip na yan na media. Sinilip na yan ng ibang mga, mga bumabanat dyan. Pero dahil nga si, si Sir Chabet, hindi pwede sumabit yan. E, eh, buti na lang, meron siyang dokumento oh sabi nga niya, may dokumento naman siya. Nagkataon lang, wala pang plate number. Which is yung plate number, ak, I think, pinakamabilis dyan, anim na buwan. Which is totoo naman. Kaya walang kasalanan si Chavit Singson dito na walang plate number. Pero isipin mo, tama ka dyan, Diego Latigo. Isipin mo kung sasakyan ni, ni BP Sara Duterte yan. Bukas na bukas, sumagot na ang LTO. Sasabihin niya, hindi dapat ginagamit sa kalsada yan. Baka hanapan pa ni Mark Models of Manila ng comment si BP Sara dyan. Baka, baka, baka. Marami na kami gumagawa ng mga bulletproof na... Naku, marami daw silang ginagawa. Sir Chavit, pwede ho bang matesting ho yung bulletproof natin? Baka naman pwede masubukan lang. Pabigyan niyo ako ng magandang plan. Uh, kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yon. Uh, kung ano tsura gusto nila, yun ang ginagawa namin. So walang wala pang flight number yon. Pero meron, nakarehistro yun. Marehistro yun. Yun lang po. Oh, so sinasabi niya dito, nakarehistro. So maganda naman, walang biro to. Maganda naman yung reaction ni di Chabit dito eh. Kasi one, nagpakumbaba siya na nagkamali siya, wag tularan. Ako, dun pa lang, ano na ako eh. Kahit, kasi sabi ko sa inyo, di ba, pag isang tao nagkamali, okay lang naman sana kung hindi na siya uh, pumalag. Yung iba kasing nagkakamali, nagdadahilan pa. etong si Governor Chabit, hindi na ako siya nagtahilan. Nagkamali ako, wag tularan, maliho yung ginawa. Although, pinaliwanan niya kung bakit niya ginawa. At the same time, nagpaliwanag din siya doon sa plaka, na may registrado naman, nagkataon lang wala pa yung plaka. Yung mga ganun ba, at least, umaamin sila. Yun na importante sa akin eh. Yung, pero, ang nagtataka lang ako, the way na treatment ng gobyerno natin, pati ng ilang media dito, di ba? Na-advertise pa yung ano, tama, correct. <laughs> Na-advertise pa yung kanyang BMW, yung Balwarte Motor Works. Yeah? Manong chabit, oh, In advertise ko dito. Oh. Baka naman. Baka yun ang purpose. Ay, nako. Anyway, anyway, anyway. Ito, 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 ito. Ah. Andali, ah. Eto, eto, eto. Ito, ito, ito. Panoorin natin to. Meron kasi na insecure sa mga vlogger eh. Panoorin natin. Nagbabala ang PNP sa sino mang magkakanlong kay Pastor Apollo Kibuloy na itinuturing ng pugante dahil sa mga kasong kinakaharap niya. Pwede na rin daw siyang isa ilalim sa Citizens Arrest. Saksi, si Ian Cruz. Sa isang audio clip nitong weekend, Iginiit ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy na nagtatago lang siya para protekta ng sarili at hindi dahil meron siyang kasalanan. Sabay-banggit din ang kondisyon para siya lumitaw. Bigyan niyo ko ng garantiya na hindi alam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang FBI, ang CIA, ang A A US Embassy. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako, maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo. Tugon dito ni Pangulong Bongbong Marcos. It seems to me a little bit uh, um, tail wagging the dog. Na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya akusado siya sa warrant of arrest so i mean we we will we will we will exercise all the compassion uh, to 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 pastor kibuloy naharap si kibuloy sa mga kaso ng child abuse at sexual abuse base sa inilabas na arrest warrant ng isang korte sa Davao. Nakahain din sa korte sa Pasig ang kaso of qualified trafficking na ayon sa DOJ ay non-bailable. Wanted din si Kibuloy sa Amerika dahil sa mga patong-patong na kaso kaya ng sex trafficking, conspiracy at bulk cash smuggling. To Pastor Kibuloy, we've known him for a very long time and uh, ang, ang may papangako ko, the proceed, all the proceedings will be fair. Uh, now, as to the involvement of the United States, with, malayo pa yan eh. That, that's going to take years. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly. Sa isang statement, sinabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi maaaring magpataw ng anumang kondisyon si Kibuloy para... Actually, may punto naman din sila dito, yung uh, si, si Pangulong Marcos at saka si Remulia, na yung kondisyon. Narinig ko kasi ito doon sa si isang abogado na ni, ni Pastor Kibuloy. Sabi, hindi, hindi kasi sila nakapag-usap pa before maglabas ng ng uh, speech si Pastor Kibuloy. At uh, sabi na nga lang nung abogado, eh, intindihin na lang natin kasi yung nangyayari uh, dito kay Pastor Kibuloy. Siyempre, ang kinakatakutan dito yung rendition, eh, tinatawag na gagawin ng Amerika sa kanyang extrajudicial rendition na uh, plano, na pag-alaman niya na planong gawin sa kanila ng, uh, na sa kanya ng Amerika. Yun no ang kinakabaho ni Pastor Kibuloy. Anyway, bukas, i-discuss pa po natin yan kasi 8 to 9, uh, makakausap po natin yung abogado ni Pastor Kibuloy. Kung ano na ba ang nangyayari at ano ho ang pwedeng gawin. Pero ang uh, isang importante ho dito ay itong kasunod na balita. Sa kanyang pagsuko, ang dapat daw na sinusunod ay ang nakasaad sa batas na umiiral para sa lahat. Hindi kahit ni Remulia si Kibuloy na na lang ang mga kaso laban sa kanya. Tiniyak din ni Remulia ang kaligtasan ni Kibuloy. Binatikos naman ni Senadora Risa Ontiveros ang audio message ni Kibuloy. Mm. Pastor Kibuloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Vlogger? Vlogger? Ingit ka, madam. Naintindi namin. <laughs> Alam mo, madam, kung bakit na-interview namin siya? Kasi we are open. Sa totoo lang, ho, open na open. Eh, hindi, ako, I'm speaking for myself, pa Hindi ko yung siyempre yung para sa iba. Iba ho yung sila. Uh, para na lang sa sarili ko. Ako po kasi, open po kasi ako makinig. Although, not everything, pinaniniwalaan ko. But I'm open na makinig sa kausap ko. Eh, ikaw, madam, hindi mo pa nakakausap, kinundi na mo na. Tapos, pati issue ng hindi naman issue tulad ng patakaran nila sa iglesia nila, pinakikialaman mo. Magtayo ka ng sarili mong iglesia, walang makikialam sa'yo. Kaya nga sana, madam, huwag ka lang mainggit. Nandiyan ka na naman, nakikisawsaw ka na naman eh. Okay? Usapan na ho ito ng ano eh. Ng, alam mo, sabi nga ng abogado ni Pastor Quiboloy, usapan na ho ito ng, uh, ng judicial at uh, siyempre lahat na ho nang gagawin nila ay patungkol na ho sa uh, paano kausapin ng korte, papaano yung diskarte sa korte. Yun na ho, usapan dito. Huwag ka nalang sumawsaw. Nakikigulo ka na naman eh. Alam mo, madam, eto ha. Eto, nung hindi ka pa sumasali sa eksena, sa, sa tingin ko si Pastor Kibuloy, susuku yun kung saka-saka, o so, haharap yun sa husgado kung saka-sakali, sa totoo lang, na uh, siya ay magkaroon ng waran. Kaya lang, nung nalaman niya kasing ikaw nakikigulo, tapos gusto mo rin siyang ikulong sa sarili mong lungga, eh, doon na nagkaroon ng parang, ano to, politika na eh pinu-politika mo kasi madam yun o ang totoo kaya nagkakaloko-loko dahil sa dahil sa diskarte mo diyan kaya tuloy ah, nakakaduday kasi kung hahayaan lang natin na yung uh, yung judicial ang dumiskarte sa sarili nilang ano sa tingin ko susunod to si pastor Kibuloy eh. eh kaya lang yan kinakatakutan niya kasi alam mo kung bakit simple lang po ito eh ito dapat ang mangyayari ha. Ah, kung wala sa eksena tong ali na ito. Pamgulo to eh. Kung wala sa eksena, alam mo gagawin lang ni Pastor Kibuloy? Pupunta lang siya dun sa... sa kung ano yung nangyari dun sa mga pina, pinasuko niya, yung pinaano niya. Pupunta lang siya, magbebe lang siya, uwi na siya sa bahay. E eh kaya lang, dahil sa eksena mo na gusto mong daling sa Senado, ang sinabi ng polis, pag sumuko siya, kahit mag-bail siya, ihahatid siya sa Senado. At pag siya Senado na ikukulong mo na, pwede na siyang kunin ng mga Amerikano. Di ba? Oh. Flip top 'yun. Sa Senado papuntang Amerikano. So ikaw talaga yun ang bulo. Kung wala ka sa eksena, madam, baka sumuko yan, binayaran lang niya magkano lang yung bail. Siguro isang bupay lang yun. Yung bail na yun, babayaran lang niya, uwi na siya. Kasi confident siya doon sa kanyang kaso. Remember, that case was dismissed four years ago. Tapos binuhay uli ngayon. ba diba ho? Yan nang nangyari. Bumubuhay kayo ng patay. O ngayon, ayaw niya na mag-bail. Bakit to? Kasi sabi sa kanila ng pulis, naglabas ang pulis na pagka-bail niya, ihahatid na sa Senado. Ay, hindi na siya susuko kasi nga daw, sabi niya ha, sabi niya, hindi ko alam kung nasan siya ngayon. Huwag ka magalala, pag alam ko kung nasan siya, isusuplong ko din siya. Kasi pag alam ko si Bantag kung nasaan, dalawang milyon yun, susuplong ko siya. Eh alam ko may patong din dito. Sigurado ako hindi bababa sa dalawang milyon ng patong dito. Kaya kung alam ko lang yan, kaya nga sabi ko sa SMNI, ito walang biro sabi ko sa SMNI, pwede po ba namin ma-interview sa studio? Si Pastor Kibuloy. Para pagdating niya doon, tatawagan ko ngayon yung magbibigay ng reward. Nandito si Pastor. o para may apat na milyon na ako. O di ba? Makabili na ako na BMW. Balwate Motor Works. Di ba? Eh paano Banat Bay, mawawala ka na sa SMN ay pagkaganon. Okay lang may 4 milyon na ako. Ah, 2 million ang reward ni Pastor sa Amerika. Ah, kaya naman pala sa daming gusto maghanap sa kanya eh. Ang bihirang buhay eh. Totoo ba yan? 2 million ang reward kay Pastor sa Amerika? Pambihira. Kaya pala atat na atat itong si Ale. Uy, totoo yan. 2 million. Kaya pala atat na atat to si Aling uh, Ontiveros si mal, isipin mo, halimbawa, halimbawa lang ha, hindi ko sinasabing ano ha, ganito gagawin niya. Halimbawa laang, halimbawa. Oh, halimbawa, nakipag-usap sa kay Uncle Sam. Uncle! Uncle, gusto mo bang, ano, meron akong paraan para makuha si Kibuloy. Basta yung 2 million ha. Sige, sige, sabi ni Uncle. Dadaling ko yan sa Senado. Pagdala ko sa Senado, kayo nang bahala. Di ba? Ah, tama mali. 2 million dollars. Oo nga. So, sa so, mahigit kumulang 100 uh, million pesos. Grabe. Pag nakita ko talaga si Pastor, akong kukontak kay Uncle Som. Uncle Sam! Nandito di si Pastor Kibuloy sa SME na yo. 2 million ko paki fan transfer na ngayon na ngayon na. O paki GCash na lang. 100 million 'yun. Siguro nung uh, ano kayo, gaano kadami yung bag na yun ano 100 million. Wag kayong mag-alala pag nag pag ako nabigyan noon 100 million na yun, yung peso ses na yun. Babalatuan ko kayo. Magpapalit yun tayo sa lahat ng uh, ano ng uh, sa Pilipinas. Ngayon ko lang nalaman na may 2 million pala. Eh kaya naman pala atat na atat to si Untiveros. Pa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Wala kang katiting na ebidensya. Kaya pala ingit na ingit ito sa mga vloggers, ano? Alam mo ko, alam ko lang yung 2 million na yun? Tinix ko na kagad yung American nung nandun ako sa ano eh. <laughs> Hindi ko alam ko lang talaga yung 2 million na yon. Kasi at that time wala pang waran si si Pastor Kibuloy sa Pilipinas. Meron meron lang sa ibang bansa. Di sana minessage ko na kagad si Uncle. Uncle, nandi dito sa Kingdom si Pastor Kibuloy. Eto Gcash number ko. <laughs> eh paano yun si Uncle Ulyanin baka nakalimutan na yung reward yun lang <laughs> grabe naman yun laban sa aming mga matatapang na witnesses at wala kang karapatan dako sabi nung isa baka pang gastos ni Risa sa coming election <laughs> Naku po, naku po, naku po. Grabe ha. grab 100, hundred. Naku, naku, naku Sa Naku. One hundred million? Pwede talagang pangampanya yun. Pag ako nag... Naku. Bak, pwede na akong kumandidato niyan. Barangay captain. Siraan ang Senado at ang mandato nito. Ang PNP. Sinabing pinag-aaralan na ng Firearms and Explosives Division Naku. na o i-revoke ang lisensya ni Kibuloy na nagmamayari ng labinsyam na armas. Pero dahil itinuturing ng pugante si Kibuloy, maari na raw siyang arestuhin kahit ng isang sibilyan. Wala raw special treat. Naku, pati sibilyan. Hoy, wala kaming kinalaman diyan mga PNP ha. Hindi namin alam kung nasan yan. Bigla na lang sumisipot yan doon. Baka na naman tayo madamay na naman dito. men sa pastor at patuloy ang Manhattan operation para maisilbi ang warrant ng Davao RTC. Kung uh, isang civilian po ay makikita po ang isang uh, tao na wanted po, ay po, pwede po ito gamitin. Uh... Sige madam, promise pag nakita namin. Pero kayo nga hindi nyo makita eh. Paano pa kaya kami? Hindi kasi marami nagsasabi, bakit din nyo arestuin si Bantag, si Kibuloy? Hindi nga namin makita eh. Hindi nga namin alam kung asan eh. Kung maki... Madam, ito, pangako ko sa PNP oh. Pangako ko din sa NBI. Pag nakita ko yung mga hinahanap ninyo, promise ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo yon. Para makuha ko yung award. Ay, award. Reward pala. Promise ko yun. Kung alam ko lang ha, para may reward ako. Medyo taghirap na ako ngayon eh. Bakit? Eh, eh, wala namang pera dito sa vlogging eh. eh doon, pag nasa kampo ka ni Tamba, doon. Tiba-tiba yung mga yun. Pero dito kay Pangulong Duterte, wala. O kaya promise ko sa inyo 'yan, PNP, NBI, pangako ko sa inyo ha. ato uh, ito, walang biro ito. Pag na, pag alam ko kung nasaan sila, isusuplong ko sa inyo. Promise ko sa inyo 'yan. Bakit? Basta yung reward ibigay nyo sa akin ha. Kasi gusto kong bumili ng bago ngayon yung Ducati Monster SP. Ano kasi, 1 million 'yun eh. O, kahit kalhati na ibigay nyo sa inyo ng kalhati. Di ba? One million din yun. Sayang din yun. Sabi ni Pastor. Biglang tumawag. Banat ba? Ako na lang magbigay sa'yo. Huwag naman ganun, Pastor naman. O, Pastor naman, no, huwag naman ganun. Grabe ka naman. Huwag mo na lang ako isuplong, sabi. Huwag naman ganun, Pastor. Hindi ko ugali yung ganyan, Pastor, ha? Alam ko, ginaganyan kayo ni nung dati yung host, yung nagdabog. Di ba, nang hihingi sa inyo? Sabi ninyo, di umano. Di umano, ha? Hindi ko kilala kung sino yung host nila dati na naghimingi. Hindi, meron, meron kasing ano, blind item. Sabi ni, ni, ni Pastor Kibuloy, nung nag-usap kami nung huli, nung wala pa siyang waran, sabi niya, meron isa dito. Ha? Hinihingan ako ng 10 milyon ba yun? Ayaw kong bigyan. Ayun. Nagwala. Ay, grabe naman yun. 3 million daw ibigay sa'yo. <laughs> Wala. Wala. ho, sa totoo lang. Kung alam mo, pag ako binigyan ng 10 million, maniwala kay sa akin, hindi na ako magla-live ng isang buwan. Bahala kay sa buhay nyo. Manunod ako ng Netflix at saka pa kuya kuya ko -kuy na lang ako. Eh, joke lang po, joke lang. Uh, sino ba yan? Yan ba yung balimbing? Ewan ko, hindi ko rin kilala kung sino yung tinutukoy ni Pastor. Rick. Basta dati daw nilang host yun. Uh, eh kasi daw, si Jason, sa me, me, di ba, meron daw million-million ng ang, uh, sabi, ang, ang, uh, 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 kanyang consultation. Tapos, eh, bigla daw itong uh, eh, isa naningil daw ng ganun. Wala akong alam sa mga ganyan. Ito walang biro ito ah Kami nga ho, wala ho kaming kasunduan ng SMNI ha. Wala ho kaming bayad dun. Baka kala ninyo, wala ho kaming bayad sa SMNI ha. Kami po para sa baya, para sa bayan at sa Pilip... Mali, mali, mali. Kapisaduhin mo naman yung banat araw-araw nyo. Para sa Pilipinas at Diyos naming mahal. God first, yon. Wala ho kami ha. Yan nung, kasi yan nung anong usapan eh, nung no, nagkaroon kami ng meeting noon. Sabi ko, wala, wala, wala tayong pag-uusapang pera dito. Kami nandi dito para sa Pilipinas at Diyos naming mahal. Yun. O, oh, para sa Diyos at Pilipinas naming mahal. Yung pala yun. <laughs> Totoo yan. Wala ho talaga kami. Kasi nga, gusto lang namin uh, mas marinig pa ng maraming sakating kababayan. So, pinaghahandaan namin yan, nag-aaral kami dyan, talaga nga namang uh, pati make-up ko, talagang pinagi investment ko yan. Di ba? Para lang talagang ano. Eh, kaya para sa inyo yan. Walang bayad, wala lahat. Okay? Para ho sa taong bayad yan. Kapi lang. Ang, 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 compensation lang namin dyan, yung pagkain. Na masarap po. Yan, eh. Siyempre, Tsaka yung kapi nilang napakasarap. Kaya bukas, 8 to 9 p.m. Meron tayong video ilalabas bukas. Nako, abangan ninyo ha, yung video bukas. May lalabas na naman tayong video bukas. Bukas na bukas na! Yung mga nagaantay sa video, bukas lalabas ho yung video na yan. Malupit tong video na to. Itong video na to, mawiwindang ang taong bayan dito sa video na to. bukas na yan. Kaya ipagkalat ninyo, Ilalabas na ni Banat ba yung video bukas 8 to 9 p.m. sa SMNI. Okay? So maraming maraming salamat po. Para sa pagtatapos, eto ho ulit. Ay, bago, by the way, meron pala akong sasabihin yung kay Ralph. Alam nyo, napakaganda nung istorya ni Ralph. Si Ralph po, yung uh, binabanggit ni... Meron nung no kaming minute na bagong banateros, rider. Nag-message daw sa akin to matagal na daw siya nag-message sa akin. At sabi nga niya, uh, Banat Bay, gusto ko sana makasama sa isa sa mga ride nyo. Nakasama namin. Nagkataon, itong si Boss Dada, hindi marunong magbasa ng message. Sabi ko, diretsyo na sa Tagaytay. Hindi na kami magkikita sa isang gas station. Eh ayun, nakipagkita siya sa gas station at nagaantay sila doon sa amin nakapagkwentuhan tuloy sila ng sobrang haba. At nalaman nga ni Boss Dada na itong uh, si Ralph ay, uh, na siya po ay naisalba daw uh, true dito sa ating channel dahil po doon sa last part, which is yung sa last part yung ating pong uh, binibigyan ng pag-asa yung mga kababayan natin na uh, nalulungkot, na po-frustrate. At depressed. Kasi alam nyo, sa mundo na to, hung, hung ang dami hong marami ho talaga mga kababayan natin ng frustrated, depressed, at talagang mga wala na hong pag-asa. E isa ho daw siya doon. At actually, sabi niya nga, nakahanda na yung lubid niya para magtarsan. Eh, de, de, de. Nakahanda na po yung lubid niya. Pinakita niya nga, pinikturan niya, pinakita niya kay Boss Dada bago daw mangyari yon eh, pagbukas niya ng YouTube eh napanood niya po yung ending ng ating uh, live at kung saan doon natin eh, medyo in encourage po yung ating ilang uh, kababayan na sa mga nawawala ng pag-asa eh kumapit lamang po dahil nandiyan po ang Diyos na nagmamahal po sa atin at uh, tinawagan niya nga daw po yung pastor ng si eh, niya yung pastor ng CCF at uh, it's good thing na sumagot naman po at nakapag-usap sila at namulat siya na sa buhay na to talagang walang maaasahan kung hindi ang pagmamahal ng Panginoon. Yun know ang ano. Yun po ang uh, istorya ni Ralph. Nakakatuwa ho dahil alam nyo, more than anything else, iba pa ulit-ulit kung sinasabi ko sa inyo ito, more than anything else, kung meron man kayong mapupulot na aral dito, eh, yung isang bagay lang na araw-araw ko pa rin natututunan ngayon. Hindi po ako banal, never po ako naging banal, hindi rin po ako nagbabanal-banalan, pero at the same time mo, eh, I thank God in my life dahil somehow, ang buhay ko nung bata ako wala pong direksyon. Wala ko talagang direksyon dahil Uh, sa mga bagay-bagay. Marami usatin, sa atin magkakapareho tayo ng background, kulang sa pagmamahal, kulang sa aruga, kulang sa lahat 'di ba? Kaya nga nagwala tayo, nag uh, naging bad boy ho tayo nung kabataan natin and eventually I attended a summer camp, youth summer camp. At uh, doon nga po eh na open yung eyes ko na ang Panginoon po ay eh, nagmamahal. Lakabantay lang po siya at siya po ay may plano sa bawat isa sa atin. Eh, hindi ho tayo nabubuhay dito dahil tayo ho ay disgrasya lamang ng ating mga magulang. Tayo po ay nabubuhay dahil ginusto ho ng Panginoon yan. Tandaan niyo ho yan. Wala ho sa ating pinanganak ng disgrasya. Kaya hindi ako naniniwala doon sa magjowa na sinasabi nila, eh di, disgrasya lang yan. Hindi ho, walang ganun. Ang Panginoon po, eh, mula sa simula hanggang tayo ay mamatay ay nakatingin po sa atin yan. Meron po siyang plano sa bawat isa sa atin. At kung ikaw ay nawawalan ka ng, uh, ikaw ay matagal ng mananampalataya, nawawalan ka ng pag-asa sa buhay mo, dahil parang feeling mo, uh, una, mainit ka sa Panginoon, una, talagang you, you read the Bible every day of your life, may quiet time ka, pero eventually, naging parang, Lord, parang hindi na kita nararamdaman. Parang wala na akong maano sa iyo. Bakit ngayon? Dati nung no, nagbabasa ako, parang kinakausap mo pa ako. Ngayon, hindi mo, parang hindi mo na ako kinakausap. Alam niyo po, hindi ho nagbago ang Panginoon. Alam niyo ko ano nagbago? Yung pakiramdam mo. Kasi, ang pakiramdam mo, ganyan ho yan eh. Minsan, ganado ka, magbasa ng Biblia. Minsan, hindi ka ganado, minsan ganado ka na nandyan ng Diyos, pero pag dumaan ka sa problema, feeling mo wala na siya. Hindi hu nagbabago ang Diyos. Ang nagbabago yung pakiramdam. Kaya nga ho napaka-importante na hindi ho tayo magdepende sa pakiramdam. Kaya nga, di ba anong sinabi ho ng Biblia? Without faith, we cannot please God. And how do we earn that faith? How do we learn that faith? We learn that faith by reading the scripture. The more na wala kang gana, the more na dapat mong binabasa ang Biblia. Kasi o, oh, ang buhay. Yung pakiramdam mo, pabago-bago yan. Bakit? Yung asawa mo ba pagkagising mo, mahal mo na kagad? Minsan hindi. Di ba ho? Minsan nakakainis pa nga asawa eh. Wala pa ako asawa, pero minsan ganun ang pakiramdam eh. Lalo na nung una, ang ganda-ganda. Ay, grabe, ganda. Wow! Wow! Tapos nung naligo na, natulog na kayo, paggising mo, burado na yung mata. Burado na lahat ng burado. Parang hindi mo na siya ma-recognize. Ito pala yung pinakasalang ko. Yeah? Eh kasi nga, nagdepende ka doon sa feelings mo lang na mahal mo siya dahil sa itsura. Eh, nung nawala na yung mga pintura ng kanyang itsura, nawala na rin yung pagmamahal. Kaya lang, marriage is a commitment. Di ba ho? When you, when you get married sa isang tao, commitment mo yun eh. Whether feel mo siyang mahalin o hindi, commitment mo yan. Ganon din mo sa Panginoon. Minsan, paggising mo, wala ka sa mood. Minsan, paggising mo, masakit ang ulo mo, katulad ko. Lalong-lalo lalo na pag di pa nakakapagkape. Eh. Marami ho sa atin gano'n ang pakiramdam eh. Di ba Di ba? Marami sa atin. Hindi naman po no tayo lagi hype eh. Hindi naman po tayo laging inspired. Meron ho no ba sa atin ditong pagising? Wow! Lalaban ako para sa Panginoon at sa bayan! <laughs> May ganun ho no ba sa atin pag nagising tayo? <laughs> hindi ho, di ba? Marami sa atin medyo windang-windang pa. Ayaw pang kumausap ng tao. Pero again, we cannot please God without faith. Kaya nga, napakaganda ho nung istorya. Nakakataba ng puso yung istorya ni Ralph na, uy, kahit pa paano may nai-inspire pa pala tayo. Kaya po, ganun po ang gawin natin. di ba Kaya nga sabi na ang Bible eh, the more na dumarating na yung panahon na malapit na, malapit na, let, let's, let us encourage one another. ba diba, ho? Kasi nga po, talagang mahirap ang mundo. Lalo na sa bandang dulo. Mahirap na mahirap na po ang mundo. Pahirap po ng pahirap, pahirap ng pahirap financially, pahirap na hirap yung jowa at asawa mo. Pagulo ng pagulo. Eh, hindi, hindi nyo napapansin? Yung dami ng problema, padami ng padami, lahat ng sakit, padami ng padami, lahat na. Kaya never leave your eyes on the lord. Ilang po, maraming maraming salamat po. God bless everyone. See you again tomorrow. Bye-bye.